everyone. I am Anne Gabrielong Hoko and I will be with you for tonight as your co-host. I describe myself as a mediocre writer from National University, Manila. It is another night for us to learn and engage ourselves with how wonderful knowledge and wisdom can be when applied. The objective of this channel is to promote the feminine genius advocacy. One of the many goals is woman empowerment and gender equality through education and livelihood. One way to educate is by inviting guests of any gender who will impart their personal journey, challenges, and breakthroughs that will give invaluable learnings to viewers. By becoming a guest, he or she is tagged as the friend of the feminine genius. Tonight, I will be with my co-host, Miss Ella Wans, who is an IT specialist, research coordinator, college professor, and a vlogger. Miss Ella once promotes the Team Helpful to help newbie YouTubers, and she also is part of the industry practitioner, educator, researcher, and soon to be a doctor of information technology and a financial advisor. And tonight, let us welcome our host, material as a female making impact in male-dominated industries such as construction, manufacturing, and creatives. She was featured in several media outfits as an ASEAN designer and a woman in science. Dr. Ria is an industry practitioner, educator, researcher, innovator, inventor, technologist, scientist, entrepreneur, patent professional, and science communicator. Together, let's welcome Dr. Ria. Good evening, everyone. And I think Ella, I hope Ella once is already there. No. Um, Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to my channel, Dr. Ria Liza, and this channel is meant to promote the feminine genius advocacy. Our membership packages are also the attributes of a feminine genius, and these are humility, kindness, patience, good character, industry, virtue, piety, and devotion. And as a feminine genius, I spread lessons and insights by featuring people from my personal network of any gender to share their personal journeys, their challenges, and their truths. Because we believe that listening to other people's story is called humility, and sharing is called generosity. We are somehow influenced by their stories, which we can apply in our own selves to be a better version of who we are. Life is short. Let us live our lives to the fullest and let us be inspired by our guests. Good evening to you, and hello. Hi, Dr. Ria. Medyo I miss you last week, ah. Yes po. Okay. So, just to remind the audience that after the talk of our speaker, we will be having the Binoy Henyo and we'll be asking you to guess five significant words that the guest mentioned repetitively or significantly during his discussion. And of course, there will be Gcash coming from Ella Wans. And I'd like to thank our branding director, Bon Labora, who will also be the publisher, no, the Agimat Publishing, the publisher of our upcoming The Feminine Genius Meets book featuring our guests. All right. So medyo nagmamadali tayong araw na 'to. Very busy kasi yung naging ano natin 'no, naging guest natin today. Meron siyang meeting pa after this, gano'n siya kasipag. So mamaya na tayo mag-shout out sa ating mga guests, no. For the meantime, let us first introduce our guests. Welcome to today's episode, The Feminine Genius Meets the Ad Executive. This is Late Night with Dr. Ria Liza featuring Up Close and Personal with Mr. Mark Montehermoso.
Mark is an experienced marketing professional with 11 years of experience across industries in brand and communication management, regional and local market experience in complete product lifecycle development, strategic brand road mapping, portfolio management, internal communications, digital marketing, and revenue management. Key strengths demonstrated in concept development, people, and organization building, and local market understanding with keen interest and experience in WOM and digital marketing. A passionate communicator and influencer with solid leadership roles in the multifunctional business teams with special affinity to projects that contribute to human development. Actually, recently, we've heard, of course, a publication or a feature about him on Manila Bulletin. That was November 8th. That's about new work, communications, creative ideas, change the game in advertising campaigns. Now, in terms of education background, our guest is a gold standard level and had certificate in strategic medium of communication School of Professional Studies from New York University. Also, gold standard level certificate in social media School of Professional Studies also from New York University. And of course, very glad to say that he is an alumnus, a graduate of computer engineering of the National University, Manila. Notably, Mark had worked in the past and in the present as digital and social media strategists of known senatorial candidates. Okay. And of course, let us hear more about his personal journey. Let me give the floor. Let me introduce our guest, Mr. Mark Montehermoso. Hello, Mark. Hi Ayan. everyone. Hello everyone. So Na-miss kita, Mark. Oo. so medyo nag-jolly na yung mukha ko pero thank you for this opportunity by the way. And thank you apologies for really a short time pushing for Yeah, this oo. story. Kasi medyo you know that the political landscape in the Philippines is like a circus now. So basically medyo grabe yung when you're dealing with this kind of strategy in communication. So mahirap. This time. This is the first time that I'm dealing with it. So this kind of Mark, crisis. medyo mahina yung audio. I don't know on my side. And mahina ba sa side mo si Hello? Sir Mark? Or Hello? on my end kasi mahina eh. Naka-ano ka, mute Medyo ka. mahina po. Medyo Hello? mahina lang yung audio, Mark. Medyo we have Hello? to adjust. Oo. Hello? Is it okay now? Yan. Ayan Yeah. po, Yan, okay much na. better, much better. Oo. Okay. Okay. Hello? Actually, Mark, maraming interested to know, no, this technology, this side of the business that you're in. And iwan ka muna namin dyan, Mark. We give the floor to you and we go back after your discussion. Hello? Yes, hello, Mark. Nawala ako. I don't know if my connection is so baggy. So, Um, on my side kasi, parang na on off ka, parang intermittent, tama ba? I don't know. Tama ba, Ann? yes, pero naririnig ko kay ma'am. I'm, hello? Ayan, okay ka na. Okay naman Yan, siya. okay ka na. Yan. Okay. Sige, Mark. Parang si ma'am So, yung Mark, nawala. Miss Anne. Am I correct? ako pala yung Parang nawala. si Dr. Lisa yung Okay. nawala. Medyo po, nag-ano po kayo, on-off din po. So pareho Are, tayo. are, are we using the Okay. same network siguro? That's why. Yeah, baka oo. So, Mark, iwan muna ka na muna namin dyan, okay? We'll listen at the backstage. We will go back when you're done.
Okay, dito lang kami sa backstage muna. Hello, Anne? Hello po? Hello po? Yeah, nawala si Mark. Opo. Okay, so wait lang na si Mark for the meantime. So while we're waiting for Mark, pwede ka na siguro mag-shout out sa mga nasa viewers na, Anne. Okay po. Ayan po. So, good evening everyone. So, shout out na po tayo. First is Espirida Nathaniel Victor. Good evening po. Then, Erlinda Cadillo. Hey, Ma'am Ria and Ma'am Ella. Hello, everyone. Congrats to Dr. Ria Liza for second. Oh, by the way, congrats, Dr. Ria, for winning. Then, hashtag Ella's Angel here. Fishing King channel, Team Helpful, mega shout out to all. Then, Javier Centeno. Hello po. Fishing King channel, Pollens TV. Lamal SO sa lahat. Good eve po, Ma'am Ria, Ma'am Ella. Then, Daniel Bariwan. Good evening, good evening, Miss. Then, Espirida Nathaniel Victor. Hello po sa lahat. Pollens TV. Good evening po, Miss Anne. Mama ni Happy, Team Helpful. Then, Midat Abisado, welcome to Humility. Um, ayan po. Hello. Midat Abisado again. Hello sa lahat. Congrats, Dr. Ria. Okay. So, ayan na, nakabalik na si Mark. Thank you, Midet Abisado, for our new member. Nag-member ngayon sa atin, Midet. Thank you, Midet. I think, hindi ko alam kung naging professor ka ni Mark. But Midet is, of course, our faculty at the National University. And there are students I saw also watching right now from National University. Sige, so iwan ka na muna namin dyan sa stage, Mark, ah. Oo, balik na lang kami pagtapos ka ng magkwento ng journey mo, okay? Okay. So basically everyone, um I I don't know where to start. No, my journey started 2010 when I was hired as an accounts manager of Ado Creative. So basically, Ado Creatives is a digital agency wherein we are focused in terms of activating and republishing more than like government agencies, brands that you love. I and also yung first sabak ko sa politika was 2016. It was my first senatorial election and also party list and local elections. Then ano pa bang journey? Then I of course um, after that naging mas malaki yung instances wherein social media kinainan ni social media yung mismong television and as well as radio. That's why the traditional medias are dying that time. So that's the time na ako din naman I tried to search for scholars online, and good thing after the election natanggap naman ako for scholarship sa New York University. Then that's the time na yun nag-try ako and I fly. And okay naman siya. In 2019, just 2 years ago, I did handle also a senatorial balls and also at almost yun, sunod-sunod lang din ng mga blessings sa buhay, ma'am. So, then ano pa bang journey ko? Of course, with all the blessings, there also hindi lang meron ding what you call this, meron ding ano yun
sa mga success sa buhay, meron din siyang failures. Actually, I have lots of failures before I became successful. Siguro, this is meron din times na hindi effective yung mga campaigns na ginagawa ko. But I still grow as a person, and also masasabi ko lang, ma'am, is that if we activate campaigns kasi is, that yung lagi naming data for campaigns, it's our Bible. When we choose a certain key message for a brand, we consolidate it through FGD, or focus group discussions. Then we analyze the behavior of a person, of our group, na gusto naming ibaguhin yung perspective towards the brand, or towards a politiko. Then we change the certain. That's why naiinis kayo minsan na bakit pa ulit-ulit ko nakita si ganitong politiko sa TV or sa yung radio, kasi sinusundan namin kayo. An average person, to change, para niya ma-change or ang behavior ng isang tao, kasi bago niya makapili siya ng isang brand na gagamitin niya panghabang buhay is more than 7 times. So ganun dapat pa ulit-ulit naming isalang sa minamind conditioning namin kayo when it comes to eto dapat yung piliin na brand, or eto yung dapat yung piliin politiko for a certain purposes, or whatever programs na gusto niyang i-implement. And of course, nahirapan din ako. There are lots of crises when it comes to handling government accounts. Especially when some of the government accounts, of course, yung galit ba ng tao when it comes to red tape. So, ayun siya. That's my really, yun yung pinaka siguro nagkaroon ako ng mostly experience when I handled government accounts. Kasi hindi lang siya yung the usual, the brand na you have to implement certain programs, projects, then we will have to mind conditioning you. Pero kasi sa government accounts, it's a cycle wherein we have to study first the foundation, the internal part of the government system, of how it works. Then after yung agency, how they service a people, their counterparts or stakeholders, which is you. Then after, ano yung nakukuha ng isang tao na pumunta sa government offices. Then after yung transactions, the usual. Then yung ecosystem of how government works, kailangan namin study that. Yun, sobrang hirap yung ganong challenges. Unlike sa election is that from June, nagsisimula yung election eh. Tapos magpa-filing ng October, then after, or November, sometimes yung filing ganon. Then after, you have to change yung, study mo yung surveys as your data, as your guide kung saan mababa yung isang kandidato. Then we pushed for ano yung better na by na stronghold point sa kanya, mga lugar na stronghold siya, then doon tayo mag-focus. Then after, kung tumaas ulit siya sa survey, you have to tweak yung campaign. Kung effective yun, doon ulit babalikan lang ulit siya. Then kung mababa siya sa ganitong specific na lugar, ano yung programs na dapat sa mga tao na gusto ng mga tao doon sa specific na lugar na mababa siya. Then, ayun siya. So the rest is history. Then ayun, nananalo naman for almost ilan na ba? 3 elections na nananalo naman yung mga kandidato na hinahawakan ko for the longest time. Then ayun siya, naging busy lang sa life. Then yun na, ma'am. Siguro it's time na for question and answer or something. All Medyo mabilis lang ako. Oo, yeah, oo. Teka. Ayusin ko lang, lagyan ko sa gitna. Okay. Okay, so you call yourself the ad executive, no, Mark? Wherein, can you tell us yung lahat ng scope ng sinasabing ad?
I call myself as an ad executive kasi usually, ma'am, I also do media buying for certain programs, senator or brands. Then I have to formulate yung media strategies niya. Then after, since I have this certification for digital campaigns, so I also do digital other than the traditional. Kasi traditional kasi, if sabihin natin ang traditional, is yun yung regular TV, TV, radio, newspaper, that's a traditional media. Yung supermarket, that's an on-site activation. So, iba naman yung segment for ads yun. While yung digital, it's what pag sinabing digital, hindi lang siya Facebook. There's other omni-channels na kumbaga like, for example, Google, TikTok, which is yun ngayon yung kadalasang gustong-gusto na ng mga tao, TikTok. Then programs like sa Twitter, yan. So, ayun siya yung mga... So, the whole ecosystems of the campaign, ad campaign. So, yun yung as as an ad executive. So, basically, I do have lots of uh, uh, team members then who work with me, under me, para at least maging synchronize yung isang ecosystem ng programs na i- i-pitch namin or facilitate for certain brands or politicians. Or and also agencies. So, ayun siya. Kasi when you do the campaign ad for a politician, of course we're talking of the whole Philippines. Kaya sinasabi mo na you really have a good number of people also working with you. Like Yes, ma'am. example kung ang buong Pilipinas, ilan tong tao na to? No. Kasi if part lang din ako, if I work for a certain senator or president, for example, part lang din ako ng strategy mancom. So that's communication strategy unit namin. So we pushed for certain strategies that we formulate certain strategies for a politicians, for example. Kasi if ang nakita nyo kasi sa politicians is yun ginawa na namin kasi yun yung parang yung guide niya on how she or he would wear something, anong color niya, what branding to use. Yun yung mga ginawa na namin kasi nag-focus group discussions na kami of what important aspects of creative or what important aspects of mind conditioning para lang mapukaw namin yung attention nyo in terms of formulating or in terms of or towards yung certain level of communication na gusto naming baguhin or gusto naming makita ng puso nyo na ito pala si politicians na ganito. So, yun na bago namin ipalabas sa inyo ang isang politicians or isang brand, nabihisa na namin siya. Or kumbaga na formulate na namin ang mga pwede naming gawin para yung tao, ay, ganito pala si ganito or ay, ganito pala yung programs ni ganito. So, gusto namin, yun yung lagi naming objective para magkaroon ng certain, yung mga key messaging namin, may magkaroon ng certain mind conditioning sa mga tao. Okay. So, bago natin sundutin yung mga sinabi mo, there's a question from Miden. Sabi niya, ang galing mo daw, and the team strategies you do in marketing a person or ad executives, did you get that from school or learn on your own? Sorry. Apologies. Apologies. Sige. Sorry. Actually, ma'am, before, like for example sa National University, it is a good background for me na naging computer engineering ako because the digital of what's happening around us in terms of digital. Kasi nanibago na yung mga tao, dati-dati yung news aspect na pagkawa natin sa TV or, or radio or newspaper. Ngayon, seconds, 3 seconds, nandun na sa social media, alam na natin kung sino yung namamatay, alam na natin kung sino yung kandidato, and so on and so on. So, in terms of
education, isa siya sa mga naging foundation ko in terms of debating those strategies na gusto kong i-formulate sa isang brand or gusto kong i-focus ng isang candidate. Naging tulong siya sa akin um, in terms of pushing my credibility. Kasi kasi hindi lang ako yung mga strategies, hindi lang ako yung ad planner or ad executive na nagpe-pitch ng isang campaign for a certain brands, agency, and politicians. But since I'm equipped with those tools, like yung natutunan ko galing sa New York University, digital campaigns, crisis communications, how to handle crisis communications in an effective way in terms of mind conditioning a person in a most cost-effective way. Yun, natutunan ko din, which is, hindi ko natutunan din sa mga schools. Pero yun, natutunan ko in terms of my postgrad. So, ayun siya, ma'am. Natutunan ko talaga din sa school. And of course, yung hindi lang then pagdating naman sa industry, yung learnings ko is yung na-experience ko na yung mga dating experience ng isang hensya, pwede ko siyang i-formulate din sa isang government agencies na ito kasi nangyari sa dati sa isang client namin. Then we can formulate something like this, but we have to give a twist lang sa isang ganon. Then, ayun, all those years naman, ma'am, nagkaroon din ako ng experience in handle candidates, in handle brands, and in handling agencies and institutions that I work to. So, ayun siya. Medyo mahaba. So kung in recap, nakatulong talaga yung education in terms of me to not just become successful siguro kasi di pa naman ako siguro successful, but in terms of debating your strategies, in terms of formulating strategies, and using those tools in order for you to excel as a person in your field of Bidet kasi is saying that if you are promoting a person, kailangan mo daw ba need also psychology? And ang intindi ko sa question mo, Bidet, is the branding from a politician ba yun? Or there is a team that says who she has to be? Maganda kasing tanong na yun eh. Yung paano mo in-establish tong di ba tao na to? Okay. So, let's say actually maganda yung question, no? Let's say si Ma'am Ria, before i-push namin si Ma'am Ria sa mga radio shows or si Ma'am Ria sa isang commercial or what, nagkakaroon muna kami ng focus group discussions. Ang focus group discussions, iba't ibang character yan ng mga tao or persona ng mga tao. For example, ang nandyan is yung mother na 17 years old, na nabuntis. Ang father na nagtatrabaho, 27 years old. Iba-ibang segments of life, yung focus group discussions. Then, mag-release kami ng certain questions na, eto bang color pwede kay Ma'am Ria? Like, eto bang yellow pwede kay Ma'am Ria or blue pwede kay Ma'am Ria sa person? Eto bang persona ni Ma'am Ria? Ang persona ni, for example, ma-identify namin ang persona ni Ma'am Ria, medyo malakas siya, intense and medyo into specific terms or success terms. So, ang tao, nagkakaroon kami ng series of questions sa focus group discussions na yun na, kung makikita mo si Ma'am Ria, ano ang pwedeng kulay sa kanya para ma-recognize mo ulit na si Ma'am Ria yun? Yan. So that's what we call branding. That's what we call image branding. Pero meron din certain factor. Paano si Ma'am, since susundan yun after makita mo yung visual branding, makikita mo na next is, ano yung magiging behavior ni Ma'am Ria in terms of facilitating or answering questions. Ano ba siya? Kailangan mag-Tagalog ba siya?
maunawain or medyo mga pangsimbahan na salita and so on and so forth. Apologies for the word. So, something ganon siya. Then, after, pagkatapos nito, kung wala si Ma'am Ria sa mga TV or whatsoever, kung di nyo nakikita, ano yung mga bagay na mapag na nasa-sense nyo na pwede na eto pala si Ma'am Ria is para sa, for example, si Ma'am Ria fighter siya ng best practices sa engineering, or isa siya sa mga, for example lang, party list si Ma'am Ria for engineering or construction worker. So, yun yung magiging tema. Ano yung saan natin ibabagay si Ma'am Ria? Ano yung visual image branding niya? Then after, ano yung magiging behavior ni Ma'am Ria towards the interviews? So, the whole ecosystem of PR we're doing for politicians. The whole strategy, hindi lang yung nakikita nyo na kulay, hindi lang yung nakikita nyo na the way si Ma'am Ria mag-talk or whatsoever, hindi pa yun. Medyo doon pa yun sa sobrang manipis na scale. So meron pa yung mababaw na scale. So, Mark, no? So, nababago yung tao in a way, or i-carry, nakikurious ako, ang ganda nung strategy eh. Yung tao, si Ria, kailangan niyang i-adjust yung sarili niya based sa naging result ng FGD. Yes. Actually, yung pagdating sa mga campaign, sometimes we call them yung politicians or sa mga filtered politicians. We intend, lagi sinasabi namin na at the end of the day, if you want to win, you have to be our puppet. So, there is a certain programs, there is a certain strategies na you have to be our puppet. Pero after the campaign, nanalo na siya, so he or she will formulate laws for us, policies for us, hindi na kami. Sana talaga yun. It's her or his mind doing it. Or his or her team doing it, policy thing. Pero the way that we communicate those policies or programs or gusto sulong ng isang politicians, we're doing that. In terms of activating yung conditioning, in terms of activating of ano makikita mo sa isang senador or sa isang presidente para maboto mo. That's what we do. Key messaging. Sa side ko again nag-intermittent yung audio ni Mark. I don't know kung ako lang again. Ella and Anne, okay ba yung audio ni Mark or ako yung hindi okay? Okay naman po sa end ko po. Okay. Sige. Parang ako nga hindi okay. Okay rin naman sa akin. Okay. Yung mga persona na binabanggit ni Mark kanina, interestingly, kasi yung persona na yung ginagamit namin, Mark, doon kasi may bago ko center sa NU. Nung nasa NU ka, wala pa, hindi pa nag-exist yung center ko, no? It's called the Center for Innovation and Entrepreneurship. And my center handles all the entrep and entrepreneurial and technopreneurship courses across the campus. Plus, we oversight all campuses. Yung ginagamit namin persona to establish yung product market fit, no? No, ganun din pala kapag sa mga campaigns na ganyan. Oo. Yes, actually, ma'am, yung mind conditioning, lahat ng ginagamit nyo na t-shirts or materials na bagay, na-formulate na namin yan, na bago na namin yung brand, nagkaroon na ng mind conditioning dyan. That's why paulit-ulit yung ginagamit yung isang brand ng toothpaste. Or paulit-ulit yung ginagamit yung isang brand ng shampoo. Why is it yung color ng shampoo is green or pink? It's because feminine side. That's why yun yung visuals na pinapush ng mga shampoos. Then, this is a example lang. Why is it if you go to supermarket, then nakita mo, doon sa merong cashier, nandun yung lighter, toothpaste, nandun sometimes yung mga
candies, or whatsoever. It's because yung pila sa supermarket, yung behavior kasi nandoon is around 10 minutes yung shopping list mo. So na-activate yung brain mo na ay kailangan ko bumili ng shampoo ay sorry, kailangan ko bumili ng extra toothbrush. Kahit hindi naman need. So, yun siya. Yung behavior kasi natin when it comes to buying, iba eh. When it comes to, nag-change kasi talaga yung behavior ng isang tao. So, in terms of brand, in terms of the products that you're using, in terms of politicians that you're voting. So, ayun siya. So, in general, kasalanan namin na gumagastos tayo. kaya na kaya gumastos ng malaki kasalanan nyo. Pero kasi okay naman na sasabi ni Medet, very interesting, also applicable to social media person. You know what? Aside kasi from politics, politicians, I mean, Mark was also engaged in government agencies such as, of course, SSS, no, Mark? Can you tell us your stint there? Bawal Okay. ba? Sorry. So basically, hindi lang kasi sa national SSS, I'm also doing right now yung for certain programs for yung yung medyo kilalang programs right now, yung rest bakuna. So I'm doing certain programs of medyo okay naman yung implementations ng certain programs, pero kailangan lang namin i-tweak when it comes to right now kasi medyo ang tao takot pa rin sa bakuna. So, yun siya. So, I'm not Yung rest pero bakuna, yung rest bakuna, kayo, parang ano ba yan? Pag nilabas yung rest bakuna, marami kayong mga campaign managers, ganun ba yon? Tapos, nagpe-penetrate kayo. Ganun ba yon? for that particular program, I'm doing a placement ads for Res Bakuna. So, I formulate of kung saan yung i-place yung mga ads na yun, ma'am. So, that's what I'm doing. Identify those ads, target, para yung somehow, yung class D ang makabasa ng ganun. So, ang ginagawa namin, we push for social media and we push for uh, tabloids is because it's still the number one production of communication in terms of activating yung mga class D. Kasi yung class D is konti pa talaga yung nababaksinate for ano na ba. If I'm not mistaken sa number. Yeah, sabi ganun ni Deto, napaka-interesting ng career mo. Not everyone is skilled with that. It's a gift knowing how to market a person. Pag product kasi, parang mas madali. Do you agree? Mas madali i-market yung product kaysa sa tao? Actually, medyo mahirap i-market yung tao. Tama si ma'am. Sobrang hirap kasi in the next 10 days, nagbabago ulit siya on how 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 yung factor niya medyo aggressive ba siya sa pagtira sa mga kalaban niya or okay siya. So, nababago siya after 10 days. So, kung nakikita nyo na iba-iba yung behavior nila ng mga politicians right now. So, medyo mahirap i-brand, medyo mahirap turuan ng isang tao. Kasi tao mo yun eh. That's yourself. Aminin naman natin, kung merong tao pa sa atin sa mas mataas pa sa atin, sarili na natin kung bakit pa ako i-change. Pero kung ang objective niya is gusto niya manalo, kailangan niya sumunod. Pero yun, mahirap talaga ito. As a matter of fact, sobrang hirap ng client ng mga politicians. So, Mark, ibig sabihin, parang kino-coach pa talaga siya, tapos may nagsasabi, ops, teka lang, wrong yung movement mo. Ops, teka lang, wrong yung... Yes. Oh. And also in doing Exciting! Exciting. Kapag sinulat nyo na ganun siya, kailangan yung action niya, behavior niya, nagmamatch doon kung paano niya siya sinusulat. yes. Oh. How we formulate, And then, oh.
at the end of the day kasi kailangan makita ng tao yung gusto namin ipakita sa inyo. Na, kunyari, gusto namin makita ni Anne ang character ni Miss Ria, ni Dr. Ria, na hindi pa niya alam. So, yun yung gusto namin baguhin. Na towards na magugustuhan niya palalo si Ma'am Ria. That's what I'm saying. For example, si Anne, 50% lang ang gusto niya kay Ma'am Ria. For example lang, si Anne gusto niya 50% lang kay Ma'am Ria. So, gusto pa namin gawing 75% towards Ma'am Ria yung likeness ni Ma'am Ria for Anne. Ni Anne towards Ma'am Ria. So, sorry. So, ang ginagawa namin, we consider ano yung gusto ni Anne na behavior ni Ma'am Ria. Ano ba yung programs or ano ba yung sinusulong na mga mga policy or gustong isulong ni Ma'am Ria. For example, sa institution, if a president, for example, isang president ng company, medyo kakapasok niya pa lang, kakapasok na siya sa company, so kailangan niya mag-push into internal crisis management. So, or executive management. So, i-image na namin siya, papasok siya sa isang company. Hindi mo lahat makuha yung respect na under you. If you're a CEO, kakapasok mo pa lang, may mga seniors yan, may mga seniority, may mga old person na doon lang sa ganong room or specific idea. So, ang gagawin ng isang communicator or advisory, ang gagawin niya is i-OFGD niya yung isang company para mag-gain ng respect yung isang manager sa CEO. So, yung ginagawa namin. Parang person branding. Midet is asking, how long does it take to plan for a person's branding? Example, a politician, a celebrity, a YouTube personality. So, iba-ibang klase yan. Doon ako sa dulo, YouTube personality. Sige, Okay. matagal yan. Okay. Let's say for a politician, how long before maunawaan siya ng tao? Am I correct? How long yung personal branding? The whole campaign, yun yung nangyayari. Kasi sometimes, kahit bago-bago pa lang na politicians, kung gusto niyang manalo and gusto niyang maging part ng system, sometimes nagagawa namin siya in almost all the campaigns. Sometimes sa una lang talaga mababa lang sila sa survey, then nag-goes up naman and up. So nananalo naman siya in all of the records. Then for celebrity, factor na kasi sa celebrity, yung meron na silang followers and movement and thrive. That's why medyo madali na lang yung branding sa kanila. Kailangan na lang nila mag-arte and something. We call them as influencers. Then, for YouTube personality naman, usually, for you to become sikat sa YouTube or whatever TikTok or whatever gusto mo maging sikat ka in terms of other industries or programs, you just have to have consistency with regards to the people that you're activating or your stakeholders. For example, ikaw, gamer ka, so gusto mong ma-achieve na dumami yung subscriber or number of followers mo, kailangan mo lang everyday you update with regards to with regards to the um, programs or advocacies na gusto mo when it comes to ano bang latest na games right now. Ito yung games. You just have to update your followers so that your followers guided din sila. And for YouTube, kung nakikita mo, more of entertaining in YouTube. Same as YouTube, same as Facebook, more entertaining. So you just have to push for it na constant update. Then dapat hindi ka mawala siguro matagal na yung 2 years or something. That's why minsan may mga YouTuber na nag-start sila sa sobrang 1,000 or 500 views. It's okay.
for as long as sinimulan mo and after that, you will become successful. Kasi hindi naman agad-agad magiging famous ka. There's no such thing like that. It it will take time. Like 2 to 3 years. If 2 to 3 years hindi ka pa famous, balikan mo ko. Kasi siguro mali yung binigay ko sa yung tips. But for that, kung gamer ka whatsoever, kung gusto mo magkaroon revenue sa YouTube or sa Facebook, you just have to be consistent of what you're doing. For example, kay Rafi Tulfo, tuloy-tuloy niya lang naman yung programs niya when it comes to when it comes to ginagawa niya ng action lahat ng taong sa kanya. So that's the branding na ginawa niya sa YouTube. Then may sagot lahat siya, mabilis yung sagot niya when it comes sa mga problema ng tao. So nagkaroon siya ng ganung kind of branding. Then yung tao, when it comes to mga community problems, for example, nag-awayan sa pamilya or awayan sa barangay, so napupush na agad doon kay Rafi Tulfo. So parang instant justice na kasi siya. Yun yung brand niya. So yun yung naging ng tao towards Rafi. Kung sakali na build mo na yung brand, no, you have certain parameters to know na naging effective yung branding nyo. Typically, kung politician, kailangan nanalo siya. Ganun ba yon? Kapag ka YouTuber, kailangan nag-increase yung sales niya. Ganun ba yon? Actually, yan. Nag-increase yung kanyang monetization. Actually, yun yung success part of key performance indicator. No? Pero for the next 2 months or 3 months, kung ikaw politicians, ang key performance indicator mo, kung mababa yung awareness mo sa mga tao, you have to increase that. That's your first point. You have to increase your awareness sa tao, na makilala ka ng tao. That's your first step as a politician. Your next step as a politician, so you have to reinforce or you have to push for appreciation programs after mo aware na ang tao sa'yo na eto pala si Miss Ria, tatakbo pala siya as party list ng mga construction worker or ng mga engineers and construction workers association of the Philippines. Ang gagawin ni Ma'am Ria, magkaroon siya ng awareness na ako po si Ma'am Ria, tatakbo po ako for this kind of sectors. I want to promote this kind of level of protection towards our construction workers, something like that. Then the next mo yan, yun yung magiging KPI mo or keep performance indicator. Kung zero awareness ka sa first is, tapos naging mataas yung awareness mo into 30% or 40% after 2 months, then that's the time you have to change na your campaign strategy. Ang messaging mo na nun, yun na yung after nyan, ako po si Ma'am Ria, ang gusto ko po is maunawaan niyo na ang construction is may ganitong sector. Gusto ko magkaroon po ng health insurance sa mga construction worker. Hindi lang po yung inihintay nating mamatay kayo, mahulog kayo or whatsoever. I'm so sorry for the term. So yun yung magiging mo. So ang tao or yung kapwa mo doon sa advocacy sa group mo na gusto mong i-activate na pupush towards you. Ay, ito pala si Miss Ria, ang kapakanan pala ng manggagawang Pilipino sa construction industry, gusto niyang ipaglaban. So ayun na, nagkakaroon na ng appreciations. Then that's a time magkaroon na ng reinforcement. Yung reinforcement, yun yung period na kahit maraming binabatong putik kay Miss Ria, gusto pa rin siyang iboto ng tao. So that's the reinforcement period. So ayun siya. Medyo matagal lang talaga. For YouTubers, sobra 3 years is the minimum if you want to be a YouTuber. Hindi agad-agad. 3 years. Naka 1 year na kami ni Ella so 2 taon na lang. May question dito si Esperida Nathaniel Victor L. Paano po sir kapag sa politics, di ba, kada party may mga advertisers.
po na nagkakaroon din po ba ng personalan? Okay, for me, for example, sa akin lang, I do have 4 party lists right now under my leg. I have 3 senators under my leg also, and 1 president. Wow. So, mm, Magkakaaway ba yun? Magkakaano? pinili ko na sa isang line lang ako, sa isang group lang ako, pinili ko yon. In the same time, ano pa ba? Yun lang, ma'am. Yun lang. Minsan kasi yung ethics mo rin na hindi ka rin pwedeng mamili, maano sa kailangan ito or anything. May certain level lang din ng kaya. For example, kung madadagdagan pa ako ng senator, ayoko na. So, medyo, kasi kung kung ngayon na 3 a.m. na ako natutulog, baka 4 a.m. di pa ako makakatulog kung madadagdagan ako senator. So, it's not healthy life. So, kailangan may limit din ako sa sarili ko at the same time. Then, pero magkakaroon ba ng personal when it comes sa mga friends mo, sa kapwa mo, advertiser or planner? No. Kasi we treat everyone as friends. For example, kasi nagkakaroon kami ng group din sometimes. Uy, friend, eto na naman si yung kandidato mo. Nakakainis, bakit niya tinira yung kandidato ko? So sabihin mo, ay friend, sorry lang. Alam mo naman, we're working in this kind of industry. So kahit papano, alam mo naman, friend, mababa siya sa survey. Kailangan ko siyang ibatuhin ng putik yung mo. Pero sometimes hindi naman gumaganon. Wala naman kaming ganong batuhan ng putik. So, ayun siya. Kasi alam namin kung sino yung social media strategist ng kabila, which is a good friend of mine also. Alam din namin yan. So, ang masasabi ko lang, if you're a professional, at the end of the day, you have to be objective of what you're doing. Also, walang personalan. You're just doing your work. Also, you're just doing this as part of of things that you love. Yun lang yung iniisip ko, ma'am. Kasi kung iisipin ko na, hindi ko kukunin yun kasi friend ko yung may hawak. No, it doesn't work that way sa industry. So, sometimes talaga, kasi ang akin kasi, ma'am, is at the end of the day, we work on circles. So, why would I burn bridges? So, at the end of the day, makikita ko siya after election, makikita ko yung friend ko. Ayoko naman na nag-order kami sa Starbucks, tapos hindi kami magbabatian. So, ayoko nung ganun. So, at the end of the day, after election, wala na. Wala na. Sila yung nag-away, pero we're still friends. Mga ad planner, media professionals, ayun siya. So, we're just doing our job. So parang patag kayo, the advertisers seem to be those, of course you are behind, no, the politicians. Parang kayo ngayon yung nagko-compete, di ba? Pagalingan kayo ng diskarte. Okay, so Pagalingan ito ng yung tanong. strategy. Yeah. What can you say about the pink? What do you mean about the pink? Yung pink. Yung paglabas ng pink ni presidential natin. The color pink. I don't know. I don't want to discuss other things. Pero it's actually si ma'am talaga, si ma'am. Pero actually it's the pink one, sobrang ang lakas nun sa social media. So sobra. That's the first time that I saw a significant margin in terms of percentage, in terms of volunteerism ng mga tao. I don't think if the election will happen 3 weeks from the now, then nag-boost yung pink awareness, she will win. Yeah. Ano mo, kulay lang yan kulay lang. Yeah, kasi that's the first time that lahat ng social media nyo or Facebook nyo na nagkaroon ng pink color. Walang timelines, wala kayong friend na hindi nag-post, or wala kayong pagbukas nyo ng Facebook, bakit lahat puro pink? Yeah.
So nakita nyo yung behavior ng tao towards that. So ayun siya. So ang masasabi ko, if for the next 3 weeks, kung naglumabas yung pink right now, then for the next 3 weeks, election na, that person will win. VP Lenny will win. Yeah. Actually, not anticipated kasi I heard that there are some presidential ball that were quite shocked about the release of Pink. Yes. Na Ma'am, talagang, you know, that's nagulat correct. sila sa, oo. It's 1.3 billion page views for the past 3 hours. It's the first time Oh my God. President Duterte got yung highest niya for his campaign is 477 million page views. So but that pink campaign that got 1.7 billion 1.3 billion page view. Wow. Yes. Sa totoo, you true, no? Talagang naging pink yung wall ko. I don't know with your wall. Depende siguro kung sino friends mo, no? Yeah. But in my case, naging ano talaga siya, naging pink. So, ang galing na strategy. But, again, no, Mark, you're telling me that this is one of the biggest percentage of popularity tong pink na to. But it may still be changed. Tama? It will It still be it will. affected. It will kasi we're still starting. It's before 2010 election, the color orange is really good for Villar. That was October, November, and December. Then Pinoy got in, especially Corey Stein na namatay si um, President Corey. That's the time na naging significant yung yellow. Then they're pushing for yellow on that specific periods. Then February of that time, 2010, tumaas na yung ratings ni Pinoy. So that's the time na nanalo na si Pinoy. Same with Duterte. The number one before sa labanan nila was Grace Poe, October and November. Yes. Then it pushed. That's why nung April or March, if my memory is correct, April or March, nagsabi si candidate Mar Rojas na Grace po mag-usap tayo. It's because we push na compute na hindi kaya. Hindi kaya ni Mar Rojas yung number ni President Duterte kasi nag-pick si President Duterte February of 2016. So that's the time But we this know that's the time that we know na President Duterte will win February. oh. So itong pink na to, pwede ma-counter-react to ng mga kalaban, not by color anymore. Actually, people wants change. Based on the recent FGD, people wants change. People wants new things, especially towards the answer towards pandemic response thingy. So programs. So I don't know kung ano pa yung mga gagawin ng mga kapwa ko ad agencies or kapwa ko media experts and strategies. So, let's see. It's a circus. Ang dami. Sobra. It's really So a there's a colorful question here. circus. Mamaya There's a have to go, question ha? here. Yeah, you have to go na talaga. Last question. Kahit pa daw ordinary yung person and have an ad branding advisor, or pwede bang sumikat yung isang ordinary person through the advertiser, yung mga ad persons like you? Okay. Depende if what type of gusto mo maging masikat. Kasi sometimes yung mga TikTok ngayon right now, grabe yung like si Miss Everything. So nakitaan lang natin siya and how he pronounce on how he or she pronounce Miss Everything and how he interacts with yung engagement niya towards yung
pag-i-English niya. So, nagustuhan ng tao kasi entertaining eh. So, usually, yun yung gusto nila. Um, kung ang tanong ba, kailangan pa ba ni Miss Everything ng branding? Or ni Brenda Page ng branding? No need. Kasi they're considered influencer na eh. But if you want to push for example, gusto mo maging ganon din sa kagaya nila, you try it on your own muna. Then, if you want, ang tawag kasi namin dyan, after you do for influencing, kung gusto mo maging performer, or yun yung joke namin, if you want to be performer, like a politician, you're a performer of policies, programs, or ano, you have to push for a strategy. Alright. So, Mark, bago ka umalis, let's give muna some chance to Anne and Ella to ask you questions. Let Miss Anne, baka may gusto kang Sige, sige. tanongin. By the way, si Anne is the editor. Si Anne is the editor-in-chief of our school organ sa National University. Hi, Anne. Oo. Yes, Anne, you yes, can sir. ask your question if you have questions. Fishing King channel, yes, you're correct, sir. Thank you. Yeah, kasi people want change eh, talaga. That's the focus. Anne, do you have questions to Sir Mark? Okay, sir. So, sir, if you will be given the chance to give a short message for those aspiring advertisers, what would it be? Hello, ma'am. Ano sabi sir? Hindi ka yata niya narinig, Anne. Hello po? Hindi kanya naririnig. Walang audio, sorry. Itype mo Pero siya. ako narinig ko siya. Ma'am Ria, Ang sabihin mo. tanong, yeah, the question of Anne is if you will give advice daw to the new, to young who wants to be advertisers in the future, what will be your advice? For the youth Okay. especially. Okay, my advice not only for advertising or ang gusto nyo kunin engineering, it's okay. My advice is don't be afraid to make mistakes. Paulit-ulit yun. Don't be afraid to make mistakes. Kasi when you make mistakes, you learn to make good things happen. And also, don't afraid to jump off a cliff. Kasi when you jump off a cliff, you push for new avenues of your life. Hindi yung literal na magja-jump ka sa cliff ha, mamamatay ka nun. Pero just don't be afraid. Just kung gusto mo experience, kung gusto mo mag-travel, don't be afraid. Kasi our life is too short. Imagine if you go to if pumunta ka ng November, patay mo sa sementeryo. Diba doon sa may what we call this, sa parang nameplate ng patay. Yung nameplate, ano ba yun? Yung lapida, sorry. Yung nameplate, lapida ng patay, nandun lang yung date that you are born, tapos may parang maliit na parang minus na sign, tapos date of kung kailan ka namatay. So imagine, sobrang liit lang ng life mo, sobrang liit lang na parang minus sign lang. So don't be afraid to make mistakes. Don't be afraid to push for a new journey of your life. Kasi sobrang liit lang ng ano mo, bakit ka pa, dahil sasabihin ng iba na what you call this, i-judge ka ng iba. Remember, your greatest enemy is yourself. So, just don't be afraid na sa una pa lang, gusto mo na maging TikToker pala or maging YouTuber or maging gamer sa Facebook na nag-earn ng 70,000 a month. So, just don't be afraid to try. For example, sa first
2 months or 3 months to dalawa lang viewers mo, you should be grateful and be happy. At least meron ka ng dalawang viewers. And that dalawang viewers will go for, pwede siyang mag-share ng mismong feed mo sa Facebook or YouTube. Then, then after you just continue to dream. And also yun ang lagi sinasabi is don't be afraid to cry. Because when you cry, you clear your minds and you believe more things to happen in your life. So ayun siya. Yeah. How about you, Ella once or Anna? Do you have a follow-up question, I Ella? have I have a question, Ma'am Ria, for him. Ayan, kasi ang dami kong learnings kanina kahit na huli akong pumasok, 'no. Sabi ko, "Uy, ang galing naman ni sir." Kasi nabanggit niya yung 2 to 3 years, Ma'am Ria, so may pag-asa pa tayo, ma'am. And my question for sir is, sir, how can you help the feminine genius advocacy of Dr. Ria Liza? I don't get, sorry. Ah, How will I how help? can Opo, kasi ang advocacy ni Ma'am Ria is women empowerment, and then uplifting also the Z male genius, and yung isa pa is yung mga youth, kasi ang feminine genius is hindi lang naman for exclusive for the girls. Nag-lift up din si Ma'am Ria ng mga project, no, for men and for women, and even for the transgender. Yan po. Actually, si ma'am naman kilala ko na way back NU days. Actually, I was the first na nag-push kay ma'am na sa Lilith Fashion kasi it's my advocacy also to help people na dati women entrepreneurs, women empowerment. So, yung program, yung specific that time, gusto namin tulungan yung mga mananahe. Then I don't know if yun, nagkaroon din ako ng time kasi I want to help talaga. I want to help people achieve also their dreams. Kasi I'm not that rich before. Sabay ganun eh. I'm not, parang rich na ngayon. No, Wow, rich na ngayon. ano ba? Pa-burger na yan. Yes, for, I'm not, mali yung word ko, sorry. I'm not, even before na hindi pa ako ganun ka-successful, or kahit ngayon, hindi ko consider yung self ko na successful pa. Kasi meron pa akong mga mentors aside from the other things na na-learn ko. Dati pa naman din ako tumutulong kay ma'am. Actually, I'm a one phone call away, pero sometimes I can't answer a call. It's because medyo sobrang hirap na, especially right now that I'm dealing with politicians, and yung campaign period is really of a circus. Grabe yung campaign. Ano pa ba? But I can still help ma'am naman in terms of kung ano mang gusto niya sa buhay. Kasi si ma'am kasi sobrang si Dr. Ria is really pushy when it comes to when it comes to kasi naging ko siya sa research eh. There are times na there are times na sukong-suko na yung teammates ko. But sabi ni Dr. You can make it. Then, merong iba na hindi naniniwala sa akin when it comes to yung sa research namin or thingy. Pero right now, yung research namin or yung product namin right now, nagagamit na rin siya sa isang pen shop ata. Ginamit nila yung sa store nila sa when you go to store sa Cebu, SM Cebu. Pupunta ka sa store na yon, mamimili ka ng dress mo virtually. So nandoon yung ni-research namin doon kay Ma'am Ria, ni program. So dati yung isa sa mga tayo yun eh, no? yung isa sa mga Resources eh. kasi
kasi wag lang matakot siguro. Pero sobrang grabe si Ma'am Ria. Sobrang pushy and sobrang not just pushy but in a good way na in-encourage ng student on how to dream big. Kasi kung hindi naman hindi ko rin naman maintindihan yung dati na eto pala pwede. So right nung natanong din ako na hinanaan din ako ng loob na ang tanong kasi dati sa research ng isang ano namin yung your product is, do you think may bibili sa product mo? Yun yung tanong na hindi ko makalimutan. May bibili ba sa product mo? Bakit yun yung gusto mong maging product? Bakit eto? Sabi ko, since sobrang ano ako, yabang kasi ako dati. Sobrang ano, yes sir, may bibili sa product ko. Actually, I can buy that product and push that product into certain companies. Then, gusto ko ipakita na nandun na sir sa SM Cebu right now yung product na yon. Pero kasi grabe si Ma'am Ria talaga maging pushy. But at least kahit papano natutunan ko kay Ma'am na to to uh, to study hard kahit may mga ganun natutunan ko na hindi lang lumaban sa dreams mo kundi you have to be before you debate yourself to the society, kailangan mo you have to equip yourself with knowledge na hindi ka knock out ng tao na gusto kang i-knock out. So yun yung natutunan ko kay Ma'am na you have to be strong. Kasi in your way to success, there are lots of people who will knock you down. 'Di ba? Sabi nga knock sometimes love comes around, it knocks you down, and knock you down. So yun lang. Last, Mark. Nakakatuwa Kasi naman. si Mark kasi noong araw, hindi pa tayo maalam sa social media marketing. Kay Mark ko kasi nauna yung nakita yung isang klase ng presentation, no? Pag nag-present siya, sabi ko, Mark, ganito, gusto ko mangyari. Gusto ko ganito, meron tayong ganitong business, blah, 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 blah. Dami ko nang sinabi sa kanya. Automatic, bibigyan kanya ng PowerPoint, no? Na meron ng marketing study. Nagsasabi na siya, ganito yung mga magiging kliyente mo, ganito yung gender, ganito yung age group, ganito yung blah, blah, blah. And then, sa kanya ko rin unang narinig yung kailangan meron kang ina-achieve the number of page likers ang tawag doon, no? Page likers. Sabi niya, you have to do this, you have to meet this number of likers and most likely, marami ka na magiging client. So, bago ka umalis, bigyan mo kami lahat ng idea about that. Some of us are, of course, very active in Facebook. Example, meron kaming mga Facebook page. Bawat isa sa amin may Facebook page, I think, no? So, ilan pa talaga dapat i-achieve namin na dami ng likers or members nung page na yon at saka ano yung kailangan naming puhunan or resources para ma-achieve namin yon. Okay, in terms of activating your business, actually hindi na effective right now yung number of page likes or page followers. Yung effective right now of how you engage yung ganong page likes. Percentage of engagement. Kasi if you got lots of engagement, kahit 1,000 lang or 2,000 lang yung page like mo, sorry, kahit 2,000 or 3,000 lang yung page likes mo, but your engagements, it reach at least 7,000 or 10,000 or 100,000 income in terms of nag-post ka lang tapos grabe yung share, madami yung nag-share, madami yung nag-comments. That's the time na mag-isip-isip ka na kailangan ko na mag-business kasi nare-reach ko na yung ganitong metrics. Kailangan may post ako na medyo bago ulit na ma-reach ko na kahit nandun lang yung logo ko, it's okay. Ang importante makilala nila yung brand ko. That's part of awareness. So it doesn't matter if you were, sabi ko nga, it doesn't matter kung 5 lang or 100 lang yung nag-like sa'yo sa gaming platform or Facebook gaming. Ang nagmamatter is number of hours, number yung nag-consume, nag-view ng videos mo, and number ng interactions mo when it comes sa followers mo with regards sa YouTube or Twitter or whatsoever. So, ayun siya.
Okay. Thank you, Mark. Sana we have more time, no? Kasi napaka-busy niya talaga. Dahil syempre, election time. What do you expect, no? So, siguro we will be having a part 2 of your discussion, no? Sabihin mo ako pag maluwag na schedule mo kasi parang ang dami pang gustong tanongin. Ang dami pa naming tanong na nakalista dito na hindi namin naitanong. Sige, ma'am. Sige. So, so thank you for the opportunity. Ma'am, I have to go na talaga. So, piniping na ako ng mga kasamahan ko. So, guys, thank you and I spent a good time with you guys. Thank you. God bless to everyone. Mark, Thank sinong you. boboto Thank you, Sir namin? Mark. Hindi, joke. Sino kinakampaign mo, Mark? Yung color ng screen yung ano, Oh, okay. Ikaw Yung color ng screen. Alam na this, di ba? Alam na kung ano yun. May background song talaga, ma'am? Ano na? May background song itong ano mo, live streaming? O sa akin lang ito? Meron Sa'yo lang. kaunti? I don't have a... Wala. Teka lang. There's none. Kaya check ko muna sa akin. Walang background music. I'm trying to... I'm trying to change our background. Yun. Alright. So, sa sobrang short, in a short span of time, I've learned no from what Mark has discussed, especially dun paano ginagawa yung branding ng isang tao kasi sanay tayo binabrand yung what we do, the product, sabi nga ni Midet, diba? But this time, it's branding a person. Okay? So, di pala natin na itanong Ella kay Mark no na how's this what we're doing in the Feminine Genius wherein binibigyan natin ng pangalan yung bawat guest natin is a chance to be branded. Pag tinatanong ko yung guest, palagi, what will be your pseudonym? What will be your branding? Tapos, yung mga, katulad si Mark kasi, siyempre meron siyang posting sa Manila Bulletin November 8. Sinabi siya doon na ad executive, di ba? So, meron na agad siya nasasabi na brand. Pero sa mga iba kong guest, na hindi sila sanay na binabrand yung sarili nila, ang palagi nila sinasabi sa akin, ito yung tawag sa akin ng mga friends ko or ito yung tawag sa akin ng mga staff ko or ng mga family ko. Nare-recall nila yung name, how they are called. Tapos, so yun yung nakikilala nila. For example, tinawag the chief. Yan, sabi ni si the chief na naging guest natin, yun ang tawag sa kanya. So sabi niya, sige, I'll call myself the chief. May isa naman, binrad yung sarili niya na, let's say for instance, the child of the universe. So bigla niya oo nga no, the child of the universe pala ako kasi ganto, ganyan, ganon. So nare-relate nila yung ginagawa nila based doon sa kanilang branding. Like for instance, Ella once is the the piety the piety and devotion lead. The piety and devotion lead. But when I was branding Ella, ako nag-brand kay Ella, bagay talaga sa kanya yon kasi talagang totoo siyang a pious person and had a devotion. Nung the first time that I met Ella, meron na talaga siyang devotion sa sarili niya. So nagma-match na yung name niya doon sa kung sino siya. That's how I look at her. So iba naman syempre, example si Ella naman, para sa kanya, para sa kanya, nare-relate din niya. Tama ba, Ella? Do you also relate to that kind of branding for you? Actually, yes, ma'am. Pinapili mo ako nun eh. Pero ito yung pinili ko na parang carry ko. Yan. So, dapat kasi yan, pag in-introduce na dapat natin yung isang guest natin,
of their brand, dapat, ano na niya yun, dadali niya na yun, no? But then, ang brand naman ni Anne, the mediocre writer, honestly, nung sinabi sa akin ni Anne yung kanyang, brand, nagpaano ako kay Google. Kasi, I have to ask Google, sabi ko gano'n, what's the meaning, why is it that Anne, um, choose the mediocre writer. And I was able to see come this definition of mediocre writer as somebody who does writing on the side. Ibig sabihin, meron kang iba pang pinagkakaabalahanan and then writing on the side. And then, tell you honestly, there are friends of who call my attention. Okay? May mga friends ako na nag-chat sa akin, tapos na-curious sila, why is she a mediocre writer? So sabi ko, you have to watch her live stream. Gines ko siya kasi inexplain niya kung ba't siya mediocre writer. Pero sabi ko, but upon how I read it, this is how I want. So, ikaw, what can you say? Bakit yun yung, ano yung meron, yun yung napili mong brand for yourself? Para maalaman ulit ng mga nakikinig. Kasi may mga nagtanong sa akin eh. Okay po, kasi since member nga po ako ng publication, so kapag kami nagbibigay po ng message sa akin, kadalasan yun yung term for me. I'm a business and madami akong mga writing but also with other fields po. Medyo nag-intermittent kasi sa side ko. Ella, clear ba sa'yo si Anne? Yes, ma'am. Although kanina may nag-choppy. Oo. Ah, May nag-choppy side, okay? So, do you yourself really wanted to have that brand of mediocre writer? Siguro po, ngayong mga gantong stage pa lang po, maybe I can settle with that brand po. Pero as time goes by, siguro dun ko po madi-discover na may mas better brand for me na will suit my personality and my talent as well. mm. Yeah, oh, correct. Tama. So, Tama, kasi bata pa. whenever we brand our guest, palagi ko sinasabi sa guest na please select a name that will, you know, create curiosity. Kasi maano ka yung parang, okay, naging effective yung pagkapili niya ng brand niya. Kasi bakit? Talagang nag-spell out siya ng curiosity. Talagang nagtanong yung mga tao, bakit yun yung name niya? Bakit yun yung name niya? So, yun yung no? So, dito makikita natin na nagwa-watch talaga yung mga tao. Inaabangan nila yung how do we brand yung guest natin. Okay. Talagang sila. Tapos, at the end of example, may mga brand tayo. Example, may mga pseudonyms tayong ginagamit sa mga guests natin na very obvious. Example, the caring frontliner. Okay, the caring frontliner is obviously a frontliner. And a frontliner is obviously caring. Okay? Kasi kapag inaano ko, syempre, we cannot push for what the person wants. Sabi niya, I wanted to be known as being a caring kasi ang ginagawa niya na help or service to the front, as a frontliner is exceeding what is supposed to be done by a frontliner. So, kumbaga siya, lampas sa dapat ginagawa ng isang nurse yung kanyang sinaservice. Kaya ang gusto niya, ang tawag sa kanya, caring frontliner. Meron din tayo naging guest, Ella, na ang pangalan niya, in-flight guru. So, alam na agad, no, in-flight guru, na siya ay stewardess or a flight attendant. In-flight guru, no. So, guru, meaning, alam na Yes. dumagad na, this person is an expert or had mentored newbies
in this kind of trade, of this kind of industry. So in other words, guys, what we're trying to drive it there is that napakaganda ng realization natin at this point in time when kailangan na rin natin i-brand yung mga sarili natin. Pero yun lang, sabi na ni Mark, it has to start from you first. Okay? It has to start from you first. Tama? So, tapos pag ni-start mo na from yourself, which is, I think, that's how we start. No? All of us, tatlo tayo dito, may YouTube channels tayo pare-pareho. Okay? So, it has to start from you first, and then, tsaka mo siya gagawing consistent na ganun ka. Now, tama. So kayo, anong mga naging insights niyo about what Mark has discussed to us? Marami. Si Miss Ann marami na-take note 'yan. Ang naabutan ko lang is yung sa branding ma'am 'no, yung consistency narinig ko yon. And which is true kasi before parang nag-e-echo ako, am I right? Sa Yeah, akin hindi. medyo po. Medyo nag-echo. Naka-off naman ako dito. Mag-mute ka nga Ma'am Ria, try lang natin. Ayun, nandun kay Ma'am Ria yung echo ko. Ayun, so yung natutunan ko na yung take away ko kay Sir Mark is yung pagiging consistent dapat talaga yun. Ako hindi ko pa talaga nami-maintain yung consistency ma'am sa content 'no ng channel ko. Kasi may times sa sobrang busy hindi mo na alam ngayon to ano yung iba-vlog mo. So, yung tipong mema vlog ka lang, yung mema na term ng mga YouTuber. Mema lang 'to, mema vlog lang kasi nga we need to maintain a content 'no, kasi if you miss uploading a video on your channel, it's a no-no din dahil nga, babagsak po yung watch hours natin kahit na-monetize na tayo. At the same time yung sa analytics na checking po ni YouTube, meron pong babagsak na viewers, number of watch hours, yun. So kailangan kahit mema lang yung vlog, ayun nag-a-upload ako ang importante nilagyan ko yun ng konting editing. Pero tama yung sinabi ni Sir Mark, kailangan talaga yung consistency and yung branding. And which is nakita ko na yan dito sa channel ni Ma'am Ria. And sabi ko nga, alam mo Ma'am Ria, may mga times na yung nagmumuni-muni ako, sabi ko, wala, alam mo, hindi malayong maunahan pa ako ni Ma'am Ria pagdating ng panahon na yung makilala ka na talaga ng mga business partners, customers, and yung mga audience mo sa speakership mo sa bawat universities. Babalikan ka nila at lahat yun magiging, alam mo yun, mai-engage doon sa bawat video na i-upload mo. Hindi natin alam, baka may mag-trending ka na video. Alam ko malalampasan pa niya ako pagdating ng time na yan. Kasi may branding na siya and ang dami niyang market. Diyos ko, lahat ng schools. Di lang schools, government, universities, what else? Siyempre companies kasi negosyante si ma'am and yung mga investors din ni ma'am. So, who knows Ma'am Ria 'no, somehow aabot na ng million yung subscribers mo. Basta nandito na kami ni Ann. Wag mo kaming kalimutan. Ayan. So, yun yung natutunan ko kay Sir Mark ha, be Actually, consistent. Mm. And branding. Yes, ma'am. how about you? Mami ako mag-react sa mga sinabi mo. How about you, Anne? Of course, aside po dun sa consistency and dun sa branding, na tutunan ko din po kay Sir Mark na be open for changes. Kasi since advertising is a big industry po na syempre depende din po yan sa trend kung tayo makikisabay and everything. So, siguro part na din po dun yung pag-incorporate ng creativity natin sa awareness natin dun sa paligid po natin. Wow, thank you, Correct, Sir no? Lalo kasi Rodel. si Ann kasi ano bata pa siya, no? Pero, napakaswerte niyang bata kasi na-expose siya sa ganito. So, alam mo yun, at a tayo, at that young age, we're not doing this, di ba?
Siya kasi, Yes. at a very young age, na-expose siya sa ganito. So, ang dami niya nang nagiging, kumbaga sa ang dami niya nagiging learnings. Nasa sa kanya na yon kung paano niya a-apply to have Yes. a really very good branding in the future. Kasi, uh, she herself is a branding eh. So, nasa sa kanya na yon kung paano all of this, no, naririnig niya, na ma-improve niya yung sarili niya, napakalaki ng potential pagdating kay Anne. Kasi sa bata pa siya. Kami ni Ella kasi very late na kami nag-start for this vlogging. Pero yun yung sinasabi ni Ella. Binanggit ni Ella kanina yung natutunan niya, engagement. So yun yung ito yung dapat ito dapat yung ano natin Ella. Yun yung mission natin. How do we really keep people being engaged? As I've told you in the past weeks doon sa DOST ko na video. By the way, thank you very much for all the support. Thank you sa pag-like. Yun yung engagement, no? The like, the share, and the comments divided by the number of viewers. So kapag habang dumadami yung viewers mo, pero yung engagement mo naman napaka-konti, so bumababa pa rin yung ratio ng iyong engagement. Kaya minsan hindi ko naintindihan si Ella pag sinasabi niya na, guys, pwede paki-like naman natin si itong live stream na to. Kasi engagement pala yung like na yon. Okay? So Yes. example, nag-views kayo. So typically, meron tayong mga, let's sabihin na natin, mababa yung 100 na viewers natin in one live stream. And in our live stream, guys, depende sa guest at saka do sa number of depende sa guest kung sino siya, depende sa what you call this yung yung paano senior nung guest. Kasi parang, syempre ako yung nare-reach ko yung, kung ano yung reach ko, di ba? Me as advertising my own page. Si guest, nasa sa kanila din kung paano sila din mag-advertise nung pareho nilang, nung guesting nila. FYI, dito sa lahat ng mga naging guesting ko sa live streaming na ito, for a single guest, the highest is the structural mentor. The structural mentor is Engineer Adam Abenales, who's the president of our association, the CENC Alumni Association of Papua. Via single guesting in one night, he was able to have 500 views on that night, no? Views yung pinag-uusapan natin. But of course, iba nga yung engagement. So, kunwari, 500 yung naging views, pero hindi naman lahat nag-comment, hindi lahat nag-like. Okay? So, yun, baba yung engagement kapag ganon. Okay? So, pero, guess ko, via group sila, no? The highest views was almost 8,000. Okay? It grows on a span of, I think, 1 month. Ang guess ko doon, ito yung Blockbuster. Blockbuster faculty. No? Ito yung mga dati kong faculty at the Lyceum of the Philippines where of course I served for 18 years. Ito yung mga kasama ko for 18 years. Siguro mga ano silang guess ko ng 7 or 8, and it grows into 7,000 plus, almost 8,000 views. Pero ang tanong, ilan doon ang nag-comment at nag-like? Kaya minsan, di ba, si Ella pinipilit niya na, please comment, please like. Nung una, hindi ko na-appreciate na, bakit kailangan mag-comment? Not here. Iba pa dito, no, Ella, no? Iba yung comment dito Yes, during ma'am. the live. And iba pa yung comment doon sa labas. Sa bottom of the video, merong comment talaga Sa doon. bottom of the Yun video, yun. oo. Yun yun, oo. Hindi ito. Iba itong sa live chat. Okay. So, ang Kasi po, sinasabi ni once Ella, mag-end yung live i-comment. stream, wala na din po yung live chat. Yan. Ay, Yeah, actually, meron oo. pwede siya i-replay. Depende sa Oo. settings ni Ma'am Ria. Mm. Hindi, kasi So, po, di ba sa akin po, mahalaga na binabalikan ko siya. nagko-comment Ay, tayo. Pwedeng balikan. Pwedeng balikan.
Kaya lang hindi ka na makapag-interact kasi replay na lang yung live chat na yun. 'Di ba, ma'am? Yeah, oo. Oo, so yung importante pala yon guys na nagko-comment kayo hindi lang dito sa live na 'to, kundi do'n sa ilalim nitong screen na 'to. Nakikita ba Yes, 'yun kapagka tumpak. ano, habang nagla-live? Hindi, puwede mong i-show Nakikita na mo lang, siya ma'am, habang share nagla-live? screen. Share screen mo, ma'am. Ah, Magbukas ka ng isang video na vlog para sige makita nila yung magbibi bottom part. okay, sige. I will share screen this screen. I will share screen itong ano na 'to, itong palabas na 'to. Wow, may harang. Oo nga, eh. Harang is the So ito, ads. Ella, habang nanonood sila, they cannot comment. Puwede lang sila mag-comment dito. O kunwari, "Hi, MLSO." Pero yung sa ibang video mo, ma'am, Pero na vlog, yung maiksing minutes okay, lang, yung so 13 minutes. okay. So ang ano, malinaw dito, Ella, while we are on live, the only way for them to comment is habang dito lang sa live. Okay? Pero kapag tapos na yung video, example, kukuha ko ng tapos na yung video. Ay, paano ba ako Depende pupunta rin doon? sa settings, Ma'am Ria. May instances na yung live mo, kahit tapos na, hindi pa rin makapag-comment yung iba. Oh, Oo, kasi talaga? baka depende dun sa settings, hindi mo na, baka, halimbawa, hindi natin na-check minsan, nagmamadali tayo. Naka-uncheck pala yung comment. So, hindi sila Halimbawa ito, makakapag-comment. Ella. Nakikita niyo ba yung sinishare ko? Is that a vlog? Anong title? The Dance The Dance Therapy Challenge. Therapy. Yes, ma'am. I'll open that one So also. ito. Guys, ito yung sinasabi naming comment. Yan, oo. Yun, may comment siya, Oh. ma'am. Naka-open yung comment. So ito nag-comment ako. Ito nakikita niyo Mm. na? Yes, ma'am. Yan yung mga So ito comments. nag-comment ako. So Oh, ito yung engagement yan. sinasabi nating comment, guys. So ito yung engagement. So kahit ang dami-dami nating viewers, pero hindi sila nagko-comment, mababa ang engagement natin. Yes. Ayan o. So, kita niyo to mga comment, di ba? And, at the same time, etong like. And analytics, let's see. Okay, based on the analytics, there are 714 views. Nagkapag-add siya ng 72 subscribers at kumita ako ng $88. $0.88. Oo. There are 95 concurrent viewers. So ito yung kasi nakakita ako ng mga binigay na tips ni YouTube how to monetize well your channel. Nakita ko na pinag-aaralan nitong tinatawag natin ng mga graph na ito, na Yes, ma'am. engagement. Kailangan pag-aralan yan. So tingnan natin yung engagement. Parang So ang may ano siya. engagement niya, Ayan. may May similarity yung approach ni YouTube sa trading. Kaya meron yan siyang analytics. trading. Yes, ma'am. Kung familiar po kayo sa mga trading. Ayun. Kaya may times na bakit yung iba kapag sumali sa mga group na yung nagki-click to click, bakit kumikita sila ng malaki? Kasi meron silang mga strategy talaga na ginagawa.
So, by the time na mag-a-advise yung analytics na meron silang video na hinihingi, short video, kasi may budget na ngayon ang YouTube sa mga shorts, tinatawag na short videos. Kaya mapapansin natin, ang dami nag-a-upload ng short videos. Paano yung kita doon? Eh, di ba ang binabayaran ng YouTube, kailangan manood po ang viewers up to 3 minutes. E, paano yung shorts? Eh, seconds lang yun, ma'am. So, binadgetan pala, meron, yan yung may bago silang palabas na binadgetan nila yon kung sino yung mga nagkakaroon ng highest viewers talaga doon sa shorts in a span of, halimbawa, 1 day lang, ma'am. Umabot ka ng 100,000. May budget sila doon. Binabayaran na nila yung mga YouTubers. Kasi ang purpose ng talaga noon is para mabilis kang magkaroon ng subscribers doon sa shorts na video. Kaya sila I si Joffy see. mahilig yun Okay. mag-upload ng mga maiksing videos. Ang galing-galing So, nila. kailangan nag-upload tayo ng mga shorts. Shorts, ma'am, seconds lang siya. Pero sobrang kakaiba yan siya, ma'am. Yung tipong mapapa-engage mo rin yung user mo, yung viewer mo. Ay, ang ganda naman ito. Hindi pong ganun, ma'am. Yung parang mapapalingon ka talaga at hindi mo siya titigilan at hindi matatapos. Tapusin mo talaga yung short video. May mga ganong strategy. Then, forward ka lang ng forward, ma'am, sa mga friends mo. Hindi sila maiinip na Mm. panoorin kasi madali lang eh, mabilis lang. Wala pong comments 'pag naka-live. Sila. Sabi ni Sis Joffy, "Ma'am, wala daw comments 'pag naka-live." Baka may na-off ka, ma'am. Hindi, wala talaga. Wala talaga. Yun yung tinignan natin kanina. Hindi nakakapag-comment once naka-live. Pero Baka ito, nag-up kaya tayo nakapag-comment dito, kasi this is an old video. mm. Ngayon, dito kasi guys, ako, honestly, I have to tell you, I don't understand these graphs, and I don't know how to improve my video, my YouTube channel in order by using this graph. Hindi ko talaga alam. Example, sinasabi niya, okay, sige, may reach ka na 2.k, 4.4 impressions, 700, blah, blah, blah. Unique viewers are 485, mga ganyan, engagement, audience, and then, may new viewers, so, daming new viewers. Tapos, returning viewers. And then, I have revenue. So, ang tanong, how can we help the YouTubers understand all of these? Aaminin ko minsan nagbabasa ako ng, ayan ang dami, 'di ba? Because hindi naman siguro, ano to inaaral talaga to ng mga matataas na channel na YouTubers. Yung mga iba na milyon na yung kanilang mga subscribers, inaaral talaga to, meron talaga silang mga handler. Kasi titignan nila, ano tong mga ano na to, no, na mga ibig sabihin nito. Ayan, tingnan mo, may top moment pa siya, meron pa siyang intro, may spike, etc., etc., etc. So, ang punto ko dito is, we need to, to understand this. Kung talagang gusto natin magpakaseryoso sa YouTube. Minsan, I watch the tips. So, pag pumunta ka sa dashboard, for instance, pag pumunta ako sa dashboard, minsan may mga video sa gilid. Tapos gusto ko Yes, siyang panoorin, o pinanonood ko siya. Hindi ko rin siya maintindihan, Ella. yun lang. Meron daw ideas for you, 'di ba? Tingnan mo, ma'am. Saan? Sa YouTube Studio mo, ma'am. YouTube Studio. Sorry na ano ako, YouTube video. namalat Okay. ako. Punta ako sa dashboard. Ayan, Ito. ma'am. Ideas for you. I-click mo yan, ma'am. So, ibig mo sabihin, iba-iba tayong ideas for you. Hindi ito yung nakalagay sa lahat. Iba-iba ang nire-recommend niya, ma'am. May times na Ito, huling-huli ka ideas kasi. for you. Sige, ma'am. Panoorin mo. May tip yan, ma'am. Kung ano yung makakatulong sa channel mo. Yan yun, ma'am. Yan yung suggestion niya sa'yo. I tried
to watch this the other day. Hindi ko pa siya maintindihan. Ulitin mo lang, ma'am. Kaya Merong ano, ano, ma'am, kaya ah, merong ibang sige, way sige. kasi halimbawa, 'di ba, ideas for you, meron silang tip na sinasabi diyan. May example silang sinasabi kasi diyan, susundan mo 'yon. Ngayon 'pag hindi mo talaga siya nakuha, mag-search ka ng ibang ano ngayon, tutorial on how to, follow the tips 'no, na ideas for you sent by YouTube to your YouTube studio. May mga ibang tip din na mas ininterpret na nung mga ibang expert YouTubers. Yung Hmm. 'yan, yung mga analytics ni YouTube, yung mga ganyan din, ideas for you. Start now. Now, there's one more thing na na-find out ako ng isang araw, Ella. Meron ako mga nakitang YouTubers na um, kumi- meron silang sinabi na na-approve na daw sila. Ang ibig sabihin nung na-approve sila is kikita na daw sila sa lahat ng product na na-advertise nila. Ano yun? Have you encountered that? Isang araw kasi may mga Sa ano may friends 'yan, ako sa Facebook. alala ko si Georgie, 'pag na-reach mo yung 10,000 subscribers, meron ka ng parang store kasi daw sa YouTube na obligado ka ng magkaroon ng product at ipo-promote mo yun sa store mo sa YouTube. Ayan, pareho po tayo, Ma'am Ria, tagal ko na binabasa yung ideas for you, di ko rin makuha. Affiliate So, marketing daw, paano yung ma'am. affiliate marketing na yan? Paano ina-applyan yan? Kasi hindi ko pa naman na-reach ang 10,000, ma'am, 'no, so hindi ko rin siya makita yung features. Pero based dun sa sinabi ni Georgie, masaya na siya kapag lahat ng team members niya ay makuha yung 10,000 subscribers. Kasi yan yung time na you can promote na your own product kasi meron ka ng product store dun sa YouTube mo. And kakapansin mo, ma'am, yung bata na sino ba yun, si Christine, meron na siyang mga pino-promote din na product. Kaya sabi ko, kaya pala ang mga YouTubers, may mga binibentang product. Kasi noon ko pa napansin, may teacher akong pinapanood, ma'am, na ang galing niyang mag-discuss ng English, ano, mga verbs, bla bla bla. Tsaka simple lang. Tapos, ma'am, at the end of the discussion, sabi niya, if you like my t-shirt, ayan, you can go to this link and just click at the bottom of this video, ganyan. So, meron na siyang, kumbaga, market store do'n sa product din niya. So, no wonder na-reach na rin niya yung requirement din for that kind of business. Kaya gano'n siya, ma'am, meron siyang gano'ng level. Naka-mute ka, ma'am. So, iba pa yung 'pag na-reach mo yung 100,000 subscribers, makakatanggap ka na ng something kay YouTube, Oh, so, ibig niyo sabihin pala, dapat may naa-attain pa tayong mga number of subscribers para may subscribers. na-o-open na gate. Oo. Yes, ma'am. Correct. That's Alright, oo. Kasi dito, may sinasabi siya dito na Involve Asia po website. Ano yon? ano yun, Ma'am Pollens, yung Involve Asia po website po, ma'am. Merch yung sinasabi ni Yeah. Sir Ronel. Ano May mga yung products po merch? dun, ma'am, na meron link. Once may nag-purchase po dun sa link niyo po, may share you po. Pwede din po sa Shopee page na may affiliate link. Ayan, actually ano yan, isa yan sa mga tip ng mga YouTubers, ma'am, na doble-doble na yung income nila, ma'am. Kasi po yung sa Shopee, meron silang kahit nagbebenta na lang sila, ma'am, through the link 'no, of that product na nasa Shopee, kung sino man yung magki-click doon at bibili, may percentage of income na mapupunta sa'yo. Pasok yun sa ano mo, YouTube AdSense. Additional income po yun. For example, si Ma'am Kat may mga product siya, ma'am, sa Shopee. Sila ni Sir Paul, kapagka pinromote natin yun, kapagka may store na tayo, ma'am, 10,000 subscribers na tayo. That's the time na every time na may buyer sila, meron po tayong share sa income na yon.
matic po yan ipapasok mo sa ano mo, AdSense. So, ibig sabihin, ang dami pa natin kailangang malaman pala kung paano natin maximize yung monetization ng YouTube. Um, Yes, kung matatandaan mo, Ella, nag-offer ang nawala na kayo with ma'am. the Feminine Genius. Yan, okey Nawawala na. ako? Kanina ma'am, Okay. biglang nawala. So, Yan, okey na po. may offer si The Feminine Genius at si Department of Trade of Industry Laguna with The Feminine Genius na mag-train ng mga YouTubers how to maximize their earnings. And sabi nila, we can start with just 10 YouTubers. Naalala mo yun, Ella? Yeah, So, puwede yun ma'am. ano sa tingin ano sa tingin yung dalawa? I'm planning kasi to discuss that already with DTI on pupunta ako sa kanila on last week of November. Paano niyo nakikita na dapat paano natin gagawin yung training na iyon? Ano ba ang teka ma'am, ang objective ba ng training do'n is ituturo mo lang muna, bibigyan mo ng idea yung 10 persons or talagang hands-on para magkaroon na sila ng YouTube channel? What's the objective Hindi. talaga specific? Ang DTI ang magkukuha ng trainer para ang 10 YouTubers, ibig sabihin meron na silang YouTube channel, ay tuturuan kung paano nila maximize ang monetization ng kanilang channels. I see. So, yung trainer na yun, sino yun? Ikaw? DTI ang mag-identify. So probably Ah, itong so trainer na to is isang expert sa YouTube. expert. So, puwede tayong isa na doon sa iti-train nila, tama ba ako? Yes, yes. Okay. Mas maganda ma'am kung talagang yung ituturo naman nila ay hindi pa natin alam, yung gano'n. Yung tipong hindi na natin kailangang paglaanan pa ng mahabang time dun sa tutorial ng YouTube. Why not? Yung gano'n ma'am, yung approach na gano'n, sana. So, pero paano natin gagawin yung training? Ano yung nakikita nyo? Through what? Anong media? Ano yung pinapropose nyo na, example, tuwing kailan yung training? Paano natin magagawa yun? What if hindi tayo full-time na YouTubers? Dito ma'am sa live streaming mo, pwede po ba yun? May portion na meron kang series of training for YouTubers. Kasi 'di ba, malay natin 'di ba, yung mga guest mo busy na. So, mag-schedule ka rin ma'am ng parang gano'n, training na continuous para sa YouTuber. Kasi marami ka ng loyal viewers. Ayan, nakikita mo naman diyan, oh, pasok na pasok yung 12 viewers na 'yan sa makiki 'di ba, kasi mga iba diyan halos monetize na 'yan, si Ma'am Kat, monetize na 'yan. Si Sir Ronel gagawa na 'yan ng channel and 'yan yung mga taga Team Helpful, marami 'yan sila monetized channel na. Kailangan nila 'yan, ma'am. For sure maganda 'yun Sabi ni, every live streaming mo. Para iwas every sa live demonic, gano'n ba ba streaming. 'yun, Doc? Yes, Ano ma'am. meaning dito sa tanong ni Mia or Donya? Para iwas sa demonetization, gano'n po ba 'yun, Doc? Nagtatanong siya actually, ma'am. Pero parang Para kulang iwas yung sa tanong. Mademone, ang ibig sabihin kasi ng mademone is nawala yung pagiging monetize mo, no? Hindi ka na Yes, binayaran. ma'am. Wala ng ads na papasok sa bawat video mo. Yes, hindi ka nakikita. Okay, so paano umiwas sa demone? Ang alam ko kapagka sumasali ka sa mga yung nagki-click to click, yung halimbawa meron kang nalaman na group na nag-o-offer ng click to click, tapos nagkamali ka, gumamit ka ng VPN na free. Yan ma'am, dun ka made-demonetize. Hmm. Sali daw si um,
Si Sali ako James. diyan, ma'am. G. Oo. Sali daw siya dun sa ano, Okay, so yung DTI. sinasabi, yeah. So, pwede kasi ako makipag-usap. Example lang, iniisip ko kasi, Ella, how do we undergo this training knowing na pare-pareho tayo nagtatrabaho? So, example, sinabi ni DTI na, okay, this will be free training for 12 YouTubers. We start with 12. Tapos, aalalayan natin yung 12 na yon. Kung talagang based sa training ng DTI, matututo ba tayo? So, mag-hire si DTI ng mga expert dito sa larangan ng YouTube, no? So, tuwing kailan 'yan? Kasi parang hindi na every Saturday kasi every Saturday is our time for giving wisdom through our speakers. Okay. So, pwede ba So, 'to tuwing gabi, gano'n ba 'yon? yes ma'am, puwede yun tuwing gabi kasi nga ang mga students naman na gusto ring matutunan niyan ay busy rin kapagka weekdays. May mga assignments, may mga projects, may classes po sila na ongoing. Ideal po yung gabi. Ano ma'am, weekdays po ba natin itapat? 'Yun ang plano ko sana weekdays. Pero gabi. Anong oras kaya 'yun? Oo, gabi. So, wala ba tayong magiging problema dito? Paano tayo magkakaroon ng how do we do a selection? Mag-aano ba tayo bukod dito sa ating mga suki at saka tayo, tatlo. Magpo-promote ba tayo sa mga ibang YouTubers? Paano natin sila ipo-promote? Kung sino yung mga pipiliin natin na 12 YouTubers? Yun unang-una ma'am, kilala muna natin. Kasi mahirap naman mag-recommend kung hindi naman nila itutuloy. Sayang lang yung expertise na kukunin ni DTI, 'di ba ma'am? So halimbawa, kapagka nag-random ako ng halimbawa sino sa team helpful ang gusto, pero kailangan may consistent kayo na dedicate na oras kasi ano 'to, may limitation lang 'to, hindi naman forever yung training na yun. So kailangan po ayun, yung commitment nila. So kailangan kilala natin at dun muna tayo magsimula tayo sa kilala muna natin sila, sa team at saka sa friends po natin. Siyempre hindi mawawala si Ma'am Kat diyan. Yan. Si Bro, Fishing King Channel siyempre kasama na yan. Sige, bilangin mo na. So, tayo tatlo dito kasama kasi si Ann is also a YouTuber. So, tatlo na tayo. So, sino pa? Tatlo, si Bilangin Ma'am mo na sila, Kat, oo. Ma'am Kat so 4, si Fishing, the channel, so 5. Sir Ronel, gagawa ka na ng channel ha, para ano na, bilangin na kita, pang-anim ka na sir. And kasi gamer si sir mas may opportunity rin yung mga ganun, no, para sa live streaming. And also, sino ba yung mga kilala ko ha? Si Chofi for sure, ayan, kailangan niya to. Chofi, kaya lang ito si Sis Chofi, ang schedule talaga niya ang problema. Kapag gabi, 'pag nandiyan yung amo niya, hanggang gabi talaga, gabing-gabi, sobrang nag-o-overtime siya. Pero iko-consider ko siya, kailangan ko lang lagyan ng alternative na parang backup 'no, na substitute sa kanya. So 8, next is, ah, si si Rain Rose kailangan ko pa ng confirmation kasi ano 'to, medyo mayaman na 'to. Medyo busy ang life niya sa US at ngayon po ay nagpapagaling yan, nagka-allergy kasi siya. And then, sino pa ba yung mga Si Max nandiyan ba? lo Max Vlog, nandiyan ka ba? wala yung tito ko ngayon. Every Saturday pumupunta yun kaya lang wala siya ngayon, eh. Sorry. Um, si sino pa ba yung mga mhm, 8 pa lang. Mahirapan pala tayo teka, i-fill up. may ifi-fill out ba yun? Kasi kailangan ko mag-submit di ba? Para malaman nila kung sino ang uumpisahan natin. Teka, i-check ko yung mga loyal sa team. Kasi may mga listings ako dito. Teka, nandito pala sa Excel. Sabi ni Ah, Sis Rain Rose, dito ako Sis Ella. oo, nandiyan nga siya. Kamusta ka na sis? May allergy siya eh. Kamusta ka na? Galing ka na ba?
Sali natin si Sis Sino Rain siya? Rose. Gusto mo ba sis sumali sa DTI training? Mag-hire po si DTI ng expert na magte-train po sa mga YouTubers like us para mas talagang lumawak yung channel natin. Siya. Oo. So, I will tap also Chichay channel, Ma'am Ria. So, 9 na. Tama ba ako? And Yes, 9. then, si, ilan na lang ang kulang? 3. 3. So, actually, mga taga-ibang bansa na kasi 'to. Kailangan kong kunin muna yung commitment nila. Si Sis Halomix TV, si Mami Eva, tapos Sis Lynn Brazil Vlog, and yung isa naman ay try ko rin si Sis Scarlett Official kausapin kasi busy-busyhan na rin siya. Ilan na ang nabanggit Sabi ko? ni ano ni Jeannie, oh, kaso ma'am, pabakasyon po ako sa Pinas. Eh di ko, okay. Pag nagbakasyon Mas ka ba, hindi ka na mag-YouTube, Jeannie? Oo, sabihin mo sa akin, lagi mo akong i-P-PM kapag nasa Pinas ka na kasi ma'am, imo-monitor natin 'to dahil we are the one who will recommend, 'di ba, to the DTI. Ma'am Ria will be the one to submit Yes. our names. Napa-English tuloy ako. So, kailangan po natin magbigay ng commitment. Nakakahiya po kasi sa yung taong iha-hire ng DTI, naku baka babayaran nila ng mahal yun, sayang naman hindi natin mapapakinabangan yung expertise na i-she-share nila sa atin. Si Sis Young Labs, ayan, isa rin yan sa mga loyal. Actually, si Sis AR Zante TV, nag-left na kasi siya 'no, kasi sobrang busy na yata niya sa work and ayaw niya ng ma-stress sa YouTube. Parang gusto niyang iwanan ng YouTube. Maganda yatang i-train 'yon para bumalik siya sa mundo ng YouTube and ma-appreciate niya ang pagiging YouTuber kahit na siyempre normal 'yan, stressful kapagka marami tayong ginagawa talaga. Pero time management lang, mema-vlog lang Ah, muna. sabi Yes, kasi ni ma'am. ano ni Fish ni si Sister Rin, paano daw 'yon, tapos sabi naman ni Jeannie, pahinga siya after na bakasyon balik ng premiere. Yun na, kaya ano, kailangan natin ng training para alam mo yun, magkaroon tayo ng purpose sa pag-YouTube natin, 'di ba? Tapos hindi mo siya maa-afford iwanan at magbakasyon. Yung tipong alam mo na, pag nagbakasyon ka, kailangan mo pa rin, alam mo yun, kailangan mo pa rin i-maintain. Kasi nga, Yes, mawawala yung consistency, sayang. Ako, ganun yung na-experience ko nung, dito sa mga premiere. Ayoko siyang iwanan kasi sayang yung na-establish ko correct. ng ilang, Ayan ma'am, gagawa na niyo ng pero, paraan. oo. Ang Nasabi na iniisip ko niya. lang dito, Ella, hindi lang sa premiere or sa ganitong way tayo pwede kumita. Malaman natin lahat ng ways kung paano kumita. Ganun yung gagawin, Sister Rain. Sis Rain, no? Yan, tama yan. Kasi, nung naging guest kasi natin yung provincial director ng DTI Laguna, nag-propose siya na through the feminine genius nga, ay magkaroon tayo ng training para sa mga YouTubers at pwede daw mag-identify muna ng small group. So ako naman, I try to get na the list of the names and then i-try na i-submit sila or makipag-usap na sa DTI on the last week of November. Tapos tignan natin from there kung, syempre dapat tama naman si LA commitment, titignan natin kung kaya ba natin gawin yung mga tinuro sa atin tapos kung talagang kikita. Mm, tama. Kaya mo ba Sis Rain? Ayan. Yung sister mo si Liza, puwede rin 'yun. Ayan. By the way, si Glyza pinadalhan yun ni Doktora sana natanggap na niya yung pag-giveaway ni Doktora Maika Sana si Mark no hiningan natin kanina. ng idea.
Eh, you can actually PM naman, 'di ba, Sir Mark? Tapos sabihin mo lang sa'min yung sagot niya, gano'n lang. Ayun. Nakakatuwa Ayan. naman si Sir Mark, ang bata-bata pa niya. Parang ang bata pa niya, ma'am, para sa akin. Pero Actually, bata pa siya. oo, Kasi kasi kung makikita mo kaagad siguro sa mga ano pananalita, lang siya, early 20s? 30s. Ay, bata Early pa nga, 30s. Oo. bata pa. Ah, ikaw, anong sa tingin mo, um, ano sa tingin mo yung difference ng ginagawa mo bilang isang writer sa ginagawa ni Mark? Siguro po yung difference is um, yung platform and yung skills required po. Kasi since sa writing, more on ideas, opinions, and yung background nung sinusulat mo po. Then yung sa advertising naman is para siyang real-time basis, Doc, na anytime pwede siyang mag-change. Though sa writing naman, kapag ka-news, real-time din siya, pero mas malalim kumbaga po yung process sa advertising. Mm. Kasi yung nakikita ko, yung impact kasi nung pareho, no, pag, yung katulad ng ginagawa ni Mark, tsaka yung ginagawa mo, which is writing, are both very important component of being, of creating channels. Eh. Opo, sandali Parang lang ang ma'am, ano wait lang natin tapos is, na. ang laki nung naiiwang portion ng creating social media channels na ang kailangan ay very good write up. Ang laki ng nagagawa nun. Kasi marami sa may mga hawak ng mga social media accounts. Hindi nila alam paano express in writing. O kasi writing, I believe writing kasi sa social media plus of course sasama mo ng graphics, so the graphic arts. But actually how you compose di ba? Kahit kahit na gumawa ako ng graphic arts for instance sa publication material, yung ikaka-effective ng publication material ko is nasa script pa din. So if you remember guys, yung ginawa kong video doon sa DOST, actually Bon helped me in that video. Yun nanalo ako ng second place. No. Ang inuna namin doon ni, alam niyo kung ano inuna namin? Script. Tapos yung script, powerful script na nagkasya sa loob ng 5 minutes. Yung una namin ginawa, 8 minutes. Hanggang sa paputol kami ng paputol ng paputol ng paputol ng script. Hanggang sa sumakto na siya ng 5 minutes. Nung sumakto na siya ng 5 minutes, doon na namin nilagyan ng mga kung ano-ano mga photos, presentations, kasama ng script. Galing. Kaya yung katulad ni Anna na sa writing, ang laki ng tulong nila pagdating sa social media, advertising. Lahat naman to advertising eh. Well, Mm. all of our premiers, etc. Even this content are all part of the advertising. No? Ay sabing gano'n ni natanggap daw ni, Oo, natanggap na ng kapatid niya. natanggap na ba? Oo, gusto niyang mag-comment yung sister niya na natanggap na yung pinadala ni Doctor Maika. Tapos nagpasalamat siya, ayan. Yeah, okay. You're welcome, Sis Rain Rose. Oo. So, ako na-excite ako dun sa magiging training natin kasi syempre, kailangan worthwhile tayo na kapag meron tayong ginagawang live stream or mga premiere, maximize naman natin, kumita naman tayo. Correct. Kasi Medyo maliit pa ngayon, no? Ikaw yata madalas na yung sweldo mo, Ella, no? secret. Kaya naman ako. Hmm? Hindi naman kalaki yun ang sinasahod ko. May times na may months na hindi po naaabot yung threshold. Yun. Si Ann, hindi ka pa monetize, no? Ano yung channel name niya? Monetized na po, pero yun, medyo nag-inactive nga lang po. Kasi na-busy po.
Anong channel name ni Pwede mo Ann? i-share yung ano mo, channel mo. Wait lang po, i-search ko. Kailan ka nag-start mag-YouTuber? Last year po. Last year lang ni Ma'am Ria. Parang tayo lang din. Oo, kasabay din During natin eh. pandemic lang ba 'yan? Yes po. Ayun, lahat lahat pala ma'am halos 'no, nung pandemic nag-try talagang mag-build ng channel. Ayun. Nung napanood ko kasi yung channel ni Alex ma'am at saka ni sino ba yung sikat na maliit? Si Si ano, Ivana. Ivana, oo, tama ba? oo. Nag-isip ako, paano nila ginawa 'to? Kaya nag-search na kaagad ako. Habang nagse-search ako ma'am, ikaw yung naisip ko. Kaya sabi ko, "Ala, sakto si Ma'am Ria dito kasi mahilig magsalita." Ay, kaya sabi ko, "Hindi ako puwede dito kasi mahiyain ako." Pero tinry ko pa rin. Ayun, ayun na yung channel ni Ann. Andiyan na yung Sige. link ng channel ni Ann. Tingnan Hindi, natin. gagawin mo, Ann, ah, ang Share. gagawin mo, Ann, i-link mo siya, tapos i-share screen mo. Share window. Share window or share, wait. I think it's share Chrome. Wait lang Dalawa po. sila, partner. Sino itong Ah, ka-partner mo, Ann? si Nathaniel po. Okay. May tandem ka pala. Oh, maganda ito. Yes po. Tsaka okay yung pa-captions ninyo, ah. Maganda ipakita natin. Maganda yung mga pa-captions niya. Magaling sila sa editing, oh, ng thumbnail. Writer Tamad ako kasi mag to eh. tamad ako mag-thumbnail, eh. Sobrang busy. Puwede i-hire si Ann, taga-thumbnail. Naalala ko tuloy si Crujiville, kamusta na kaya yun? Si ano po yan, si Kaya Nathaniel po nga. ang gumagawa ng thumbnail po. Okay. Are you sharing or hindi mo ma-share? Ay, hindi, di ba po? Wait lang po. Tingnan natin yung YouTube ni Ann. Ang bata pa ni Ann. 'Pag pinanood ko dito, ang bata niya. Pinanood ko yung happy 1K subscribers. Naka-flash na po ba, Dr. Ria? Yes, naka-flash na. Oh. Yan din ang You pinlay ko only dun. have how many videos? Ah, Marami na rin. Three, six. malagpas 20 na din po. Kaunti pa lang. Konti lang yan ha, pero monetize sila, Ella. Anong ginawa niyo, Ann? Bakit naging monetized? Marami nag-share? Pinapanood po ng mga friends po namin, share pero hindi po sila gaano nagko-comment. So, nakarelate din ako dun sa sinabi niyo po kanina na yung engagement. Mm. Tingin ko paulit-ulit yan, ma'am. Naka-loop lang. Play all. Play all yan ni ma'am. Oh. Kasi, Pwede naman paulit-ulit. Yung imagine magaling sa mo Nanood din tayo, po Photoshop. bago kami tayo ng mga nag- tips din po eh. Yung magaling sa Photoshop, Ma'am Ria, Ma'am Ella, yan po ang magaling mo ng thumbnail. Yeah. Yeah. Photoshop pa ginagamit ni ano? Yes Na po, yung Adobe Photoshop po. Yun talagang Kaya ayaw ko, Ma'am advantage Rhea. na eh. Ha? Yung Photoshop. Mabigat kasi sa computer yan noon eh, sa amin. Opo. Lalo na kapag mahaba yung mga video. Tapos pag nag-render ng video yan, matagal. Kaya ayaw na ayaw ko Opo. yan. Ang advantage lang dyan, Kaya malinaw ano na eh, malinaw. advantage na kala sa kanilang dalawa na Yes. and they're quite so busy about their, of Correct. course, Totoo no, yan, Ma'am writer. Pollens. Ma'am Rhea, I had just realized this meeting no, sa DIT namin, may mas madali pa pala, ma'am. Ayun, yung Canva. Totoo yan.
I was started exploring Canva. Ayan, kung gusto mo talaga sa mga magagandang design, may mga themes na doon. Galing-galing ni Ann, 20 videos pero monetize na. Yes po, sa mga Kaya sa nga mga eh. students po, Canva yung gamit namin kadalasan kasi minsan po yung sa presentation, puwedeng diretso Yes, na din po dun. oo. Pero may options din doon Have sa you, videos, right? May mga puwedeng palitan na lang. May mga themes, tama ba? And sa Canva may mga videos Yes din bukod po. sa presentation, oo. Maganda Opo, nga sa yung Canva, kapatid ko ma'am, po nakakapag-edit din siya sa Canva. 'yun. Pero may limitation lang, kasi may free tapos may portion na magbabayad ka rin. Very limited din yung free. Channel art po ni Ma'am Ria gawa sa Canva po. Oh, I see. Check ko nga, mag-install. alin, Pollens? Pollens, alin? Channel art mo daw, Channel Ma'am art. Ria. Alin yung channel art ko? Sorry. 'Yun yung banner yata tsaka yung themes. Ay, yung ginawa mo, Pollens? Oo, yung ginawa niya yata noon. Inalis ko na yung pagka-share para makita ka na sa screen. Ang dami ko pa talagang di alam sa YouTube. Kaya gustong-gusto ko magkaroon ng, Yung ayun banner yung po. banner nga daw, tama. Mm. Kasi gustong-gusto ko magkaroon ng training. Kasi para mas ma-maximize pa natin. Di ba? Baka Ayan si kasi Ma'am pag Ria, nag-retire na mahilig tayo sa mag-aral. trabaho, di ba kapag hindi Ella, pag nag-retire na tayo sa trabaho, Tama, YouTuber na lang tayo. tama. Tapos si Ma'am Ria Pero doble yan. Si Poles, ang dami niyang alam about sa mga strategies how to monetize. Kasi nga ma'am, sa YouTube. business din siya online. May mga art din yung business niya eh. Mahilig silang maglagay ng mga, yung catchy na design ng mga business nila. Anong Parang, online business ni Pollens, ni Kat? ang alam ko lately, tama ba ako ma'am? Vitamins yung lately na binibenta nila. US product po yun ma'am. Dati yung mga Mm, gamit sa baby. Pero hanggang ngayon yata Ma'am Pollens, tama ba ako? Nakabili ako diyan, eh, ng regalo ko sa inaanak ko. di daw niya masyadong naa-apply din ang alin, ang pagiging, hindi mo masyadong naa-apply ang alin, Pollens. Yung alam niya sa sa Shopee po Ma'am Ria dati, FB page, Sa Shopee mo, dati FTP. Sa Shopee siya So, meron kang, sila nagbebenta. so may Shopee page ka, Pollens. Meron ma'am. Si Ann din may Shopee. Ann, kamusta na yung books mo? Na sold out na? Hindi pa po, may 8 pa po. May 8 pa natitira. Yes po. Mas madali po Guys, kasi may 8 pa. mag-transact via Shopee kasi hindi ka na po mamomroblema sa career mo po. Eh kapag ka sa Facebook po, ikaw pa po yung magbo-book, then yung sa payment, ganun po. So, ano yun? Kinukuha sa'yo ng Shopee yung stock? Hindi po, ano siya, ibo-book niyo po yung pick up and delivery po ng product once na may nag-order po sa inyo. Then yung payment, sa account mo po mismo papasok. Then you can withdraw it po sa bank account mo na po. Okay. Okay. So, ayun, sabi niya. Pero, si Paul yung nagmamanage. Siya yung magaling sa pag-handle ng page. Oh, I see. Oo, Opo, yung Ma'am Mia, husband niya. meron po Facebook and Shopee page. So, Paulens, is that yung mga vitamins? Are those the Oo, vitamins? binigyan niya yung inaanak niya, eh, si Prince. Na-appreciate pala ng inaanak niya yun. Maganda yung vitamins nila ma'am kasi puwedeng chew, yung kainin mo siya as parang candy. Puwede ring inumin mo as Opo ma'am, meron po, ayan. So si Ma'am Kat pala kahit hindi pa niya na-achieve yung 10K, meron na silang established na business online.
Oo, yan. Tama Oo nga, sa nga, kasi vitamin sila ngayon. actually ngayon ko lang nalaman, Ella, na kailangan pala 10,000 para magkaroon ng products, eh. Store, kakaroon ka ng store sa channel mo. Parang dati, if you Tapos reach 1,000 subscribers, magkakaroon ka na ng community na tab. Di ba, ma'am? Tapos, yun, marami ka ng, 'pag nagka 10,000 ka, ano yung store? Kahit anong bebenta mo, mamimili ka? depende sa iyo, ma'am, kung ano yung branding mo, ano yung product na gusto mong ibenta. Kailangan consistent ka So rin. yung yung product na bebenta mo, pwedeng product na rin na nag-exist sa YouTube. Yes, ma'am. Ang alala ko Sis Georgie, ang mga binebenta niya, ma'am. Nakita mo naman ba yung mga model niya, yung mga parang shoes, tapos yung basta damit, mga damit. Tapos pinapakita talaga niya kung paano. Yun, 10,000 na yung ba mga siya? designs. Hindi ko lang sure, ma'am, ha. Parang hindi pa yata eh. Parang nag-start na siya mag-ano ng promote ng business. Mm. Parang malapit na yata. Okay. So, gano'n na lang, Ella. I think, what we need really is to help build our brands. Yes. Help build our brands. Sayang, no, kung marami lang tayo lahat na time para gumawa ng mga content, no? We can easily build our brand din. Problema talaga, we have limited time. And YouTube is just on our sideline. Hindi pinakita ni Georgie, ma'am, kung ilan na siya. Ilan yung subscribers. Naka-hide na. Bakit? Hinide niya. Hinide niya, ma'am. Pwede Pwede, yun. pwede, ma'am. Tapos, kanina, ma'am, may napanood ako, no, habang wala pa tayong live streaming. Meron pong bagong in-interview si Corina Sanchez sa Rated Corina. Yung 100 million yung subscribers ng channel. Ano siya, ma'am, ang branding niya is yung paggawa ng mga, ano tawag dito? Nagme-makeup siya, ma'am, ng para sa horror film. Pinakita talaga niya. Tapos yung transformation niya. Grabe, nakakatakot talaga. Pero mga 100 million subscribers. At ang income niya, 500,000 per month. So, sabi ko, Laki. na-shock ako. Sabi ko, ha? May gano'n na pala. Sino siya? Amerika? Foreign? Pinoy. Pinoy? Oo. Teka, hindi ko maalala yung name. Isi-search ko pa ulit. Ganun kabilis ang limot ko, no? Yung naalala ko, yung pangalawang interview, um, magkapatid yun eh. Magkapatid sila na sumayaw lang sila sa TikTok sila nagsimula. Tapos dinala nila sa channel. Lumaki yung subscribers nila, ma'am. Yun, tumaas din ang income nila. Basta ano siya, i-search nyo na lang sa YouTube yung ano, ang content niya kasi is mga sa pagme-makeup pero more on sa horror film. Yun. Pinoy siya, ma'am. Unique naman kasi. Yes, ma'am. Kaya lang yung content niya ganun lagi. 'Di ba, pupunta siya sa mall, naka-costume siya ng ano, pero gawa niya yon. Tapos tatakutin niya yung mga dumadaan doon. Tapos naka-ano yun, naka-vlog yun. Tapos kakain siya, ma'am, naka-costume ng gano'n. Tawa ko ng tawa. Si Corina, ginulat niya. Sabi niya, "Mag-CR lang Pero po ako, ma'am." syempre, hindi natin kayang gawin yun eh, no eh. Oo, tapos Pupunta tayo pagbalik sa niya, mall mananakot. siyempre tinitiis na lang niya yun kasi biruin mo naman yung income niya. Sa bagay, Buwis kung buwad. 500,000 naman income mo, di manakot ka na naman manakot, di ba? Sabi nung, ano, Oo, sabi ni, meron app na puwede na makita yung income ng isang YouTuber. Ay gano'n? anong app yan? Di ba Ano naman bawal ang yun? Data privacy, oo, data privacy Zini. nila. Ano naman yung objective mo, bakit mo kailangang tingnan? Maiinggit ka Kasi lang. may nakita ko, ano eh, inestimate yung income ni, yung naging The Boys Kids, Sino si, yun? yung kumakanta, yung The Boys Kids,
Yung nanalo na bata ay sa Garino ba yun? The Voice Kids. Teka, i-search ko nga yung si Corina kanina. Hindi ako makamove on. Mamamaha daw si... alam mo, reminds me Kat, reminds me, when I was in high school, doon sa Espiritu Santo ko saan schoolmate ko si Ann, doon sa aming CAT, gumawa kami ng horror booth. So, doon sa headquarters ng mga CAT, noon, di ba? CAT tawag. Gumawa kami ng horror booth. So, ibig sabihin yung mga multo doon, ka-org ko. Kilala ko yung mga multo, di ba? Pero ting pumapasok ako, natatakot ako. Samantala, alam ko namang sila yon, di ba? Alam ko na naman peke yon, alam ko naman na ano, hindi ako makaakyat hindi ko natatapos yung pinakabuong, parang may second floor eh. Nasa harap pa lang ako, takot na takot na ako. Para lang akong tanga, di ba? Natakot ako, Oo. alam ko naman sino sila, kunwarian lang yung makakilala ko pa sila. Ay nako, ewan ko ba, bakit parang sobra akong takot sa dilim? Kapuno Social Brothers blade. pala. Binalikan talaga yung Corina, rated Corina. November 13. Ito daw social blade. Social Blade po yata na website. Anong gagawin sa Social Blade, Ma'am Kat? Teka ma'am, itatanong ko sa kasama ko, alam niya yun. Ayun, si Laika, yes. Si Laika Garino. Si Bayan, Laika na. Laika, di ba girl yan? Sabi mo boy, boy yung The bata. Kaya, Voice. The Voice Kids. Siya yung Oo. ano. Kilala ko si Laika, malaki na siya ngayon. Ano ibig sabihin, ma'am? Malaki Sumikat na siya sa naman. YouTube. Hindi, may Singer pangalan naman. na kasi talaga siya, The Voice siya Oh, eh. singer naman talaga Tapos, kasi siya. Social Blade yung ma-view income ng lahat ng YouTubers. Talaga? Nagso-Social Blade ako ah, dati. Kasi nag-ano tayo ma'am, 'di ba, yung anong tawag sulat ko nga, doon, Social Blade. Pag pumunta yung sa Social Blade, malalaman na natin yung mga, yung income ni Ella One. nahiya naman ako, Diyos ko. Baka maawa ka ma'am. Hindi ano siya, parang nagawa ko 'yan, may portion na mako-compute mo talaga. 'Di ba, ito yung subscribers mo, tas ito yung views. May computation siya ma'am kung ilan yung magkano yung kikitain. Tapos halimbawa yung channel mo, i-try mo doon, may gano'n. Na-try ko pala Yung 'yan pala noon yung, pero yung pala yung mm, ginagamit ng mga nagre-review kasi kay Laika nga may nag-review na. Kinumpute yung kinikita ni Laika. Yung pala yun, baka yun yung ginamit. Kasi nagtaka ko, paano nila nalaman yung kita? mm. Kino-compute pala. Tas i-try niyo Sumeldo yung ka kay na, Ivana. Sumeldo ka na sa YouTube? Hindi pa po. Ay, hindi pa. Kailan ka nag-monetize, Ann? Kailan po ba? Mga February po siguro. February. Mas Tapos nauna hindi sa full time ka atin. nag-active. Ha? Nauna pa siya sa Hindi, atin. tayo kasi, Ella, nag-start tayo ako monetize ako ng November. Tapos na-receive ko yung una kong sweldo. Wow. No, Dami na pakulay kasi kay ma'am, may mga dollars eh. hindi. Nung ano lang eh, ang tagal. 6 months yata, Ella. Ay, yung PIN. May PIN ka na, Ann? Kita niyo doon kung Wala pa magkano po. yung per month saka yearly income. Tama Ah, yan wala bro. pa siyang PIN. Parang may ano po kasi siya, first, may kailangan pong i-meet na amount. Tama po ba? Hindi, yung PIN. Kailangan dumating yung PIN. Wala pa po. So,
Kailangan mong Yung mag-ano, pin na ma'am, yun, magpakulay hindi kay mo, Ann, pang-pin. hindi tayo makakapagpakulay kay Ann, hindi siya nagpe-premiere eh. O, yun lang. Sabihan mo kami pag magpe-premiere ka, pakukulayan ka namin. So Pag-update yung kulay mag-upload ka ng is, video. alam mo yung kulay, Ann. Hindi niya Opo. sigurado. Ayaw niya. Makakatikim ka ng mga pakulay ng mga YouTuber, ayan. May iba't ibang dollar Oo, yan. support ka namin. So, sasabihan mo lang sa amin, kapag ano tayo, during live stream, no? Sabihin mo kung kailan ka magpe-premiere para lahat kami ditong nanonood, papakulayan ka namin. Yun, si Sige Bro po. Fishing the Kailangan Channel, sasabihin mo nagpapakulay kami. yan. Ano Oo. yan, very ano Andiyan si yan. Jean, si Si Collins. Ma'am Kat, naku, nagpapakulay yan. Siyempre, papakulayan ka niyan. Siyempre, lalo na rin si Dr. Ria Liza. Naku, Ah, ganun ba yun? Ganito ba yun? Tama ba ito sinasabi ni Opo, Jean? tama po. Ganyan po yung alam namin. oo, kailangan yan, ma'am. Kaya si Bro Fishing King, $10 ang pinapakulay niyan, pang pin. O, sige. Mag-premiere ka na isa, Ann. Sagot na daw niya yung 104 kapag ayun. Anong Mataas oras ang pala na value niya ano? eh. Gabi. Hindi, anong oras? O gabi siya mag-premiere, no? O, Ano para mga oras? nandiyan na sila bro, yung taga ibang bansa. Oo. Sa Bro, anong gabi. oras kayo gising sa Tapos, gabi? Ganitong oras ba? mga Huwag naman ilang masyadong ano. video? Ay, ilang haba ng video, Ella? 10 minutes? Ay, 13. 13 minutes. 13 minutes. Oo. Gumawa ka, Ana. Bibigyan ka namin ng pangpatin. Sige po. Naku, O, yan. Sinagot niya na yung $10 mo. wow. Ganun ka ano yan si bro. Very O, kind. sasagutin din namin pang first sweldo Huwag mo. masyadong ano, huwag masyadong maraming Ella, icons. Tatlo lang sagutin na. na natin yung pang first sweldo ni Oo, syempre ano yan. Sagot na yun ni Maria. Hindi, hati-hati. O, sagot ko na yung 100 Lahat pesos. Di tayo, ba lahat ganun? tayo magpapakulay. Oo, para makatanggap naman siya ng first salary. Iba ang excitement kapag padalhan ka na ng PIN. Si Ma'am Ria parang hindi siya makatulog, dumating yung PIN niya. Tapos after 6 months, sumahod siya. Ngayon, saan mapupunta ang first salary mo sa YouTube? Dapat naka-vlog yan. Si Ma'am Ria hindi nag-vlogs. Hindi niya binlog yung first salary niya. Siyempre, iba-vlog niya yan pag million na yung ano niya, salary niya. Eh di na-hold Mahirap up ka. mag-vlog ng salary, di ba? Yes. Baka Pero mamaya, yung iba di ma'am, ba? ang mga bina-vlog nila yung sakto lang income, halimbawa 10K yung kinita, 17, 18K, 30K. Pero 'pag lumampas na dun ma'am, hindi na bina-vlog yun, naku silent na yun. Baka mamaya ipagka ano pa sila, yun. Sorry, anak ko kasi yung nag-type ng ano, ng emojis. Sinabihan ko nga, hanggang 3 lang anak. Tama yan. Yun, so magpapapinoy henyo pa ba tayo? Kasi siyempre, nandiyan pa sila, gising na gising. Siyempre. So, ako na lang mamimili ng words. Iniisip ko kung may Pag-price? naalala akong words. Wait lang, wait. Okay. Okay, sige, sige. Okay, ako na magsusulat ng words sa private chat, okay? So, ready kayong lahat? Wala na lang titingin. Mag-shoutout muna kayo habang nag-iisip ako ng word. Wow, anytime daw si bro. Wow, ang lakas po kay bro. Anytime po ako kapag may premiere si Ann. Ayan. Thank you so much, bro, Fishing King Channel. Yan, nagpakulay yan sa akin, Ma'am Ria, kaya sobrang na-surprise ako. Ang laki ng pinakulay. Kinumpute ko talaga kaagad. Sabi ko, wow, ang laki naman ng pera nila.
So, may gano'n. Thank you bro, nakatikim ako ng dollar sa Oman. Ayun. Si Sis Chofi nagpapakulay din 'yan, 'pag ganyan-ganyan lang 'yan, pero Hong Kong dollar 'yan. 'Yan, mega love shoutout kay bro, Fishing King Channel, kay Sir Ronel Ramos na nandiyan, gumawa ka na ng sarili mong channel. Siyempre sa mga loyal supporters po ni Ma'am Ria, si Ma'am Kat, Paulins TV. Also, mega love shoutout po kay sino ba yung mga hindi ko na-shoutout, yung mga Facebook viewers po ni Ma'am Ria. And kay Sis Rainrose channel, also kay Sir Javier Centeno, kay Mommy Erlinda Cadillo, kay Mia Ordonia, and sa lahat po ng mga taga Team Helpful, no, Sis Chofi, my love, um, yung mga pumasok kanina sa taga Team Helpful, nasa upper part. Si Mama ni Happy, ayan, from Team Helpful po yan. And yung nagpa-member kay Ma'am Ria kanina, ayan, diyan po ako makita si Ma'am Ria, no, FYI, sa membership. Kasi mataas po yung pa-membership fee niya kapag maganda yung perks na pinili ninyo. Ayan, si Mideth Abisado, ayan, thank you so much po. Humility po ang kanyang character na pinili sa membership ni Ma'am Ria. Wow. And sa mga hindi pa po nakapagpa-member, baka naman. Ayan, nandiyan na po yung join button dyan. Ayan, pindutin nyo lang po yan at mamimili kayo kung alin dyan ang swak po sa character ninyo, no? And also, may love shoutout po kay Mr. Pogi of UK. Ayan. Thank you so much for tuning in. Of course, kay Espirada Nathaniel Victor. At sa lahat ng mga hindi ko The na special naabutan someone kanina, of yes, our co-host here. And si Daniel Bariuan, ayan, thank you so much. Good evening, Mrs. Tapos may love. Ayan, sino kayang binabati niya dito, Maria? Ayan, parang hindi ko na student nakikita ko siya dito eh. yung, ah, Student ko also siya sa kay, NU. I see. Also, Kathnel TV, thank you so much for tuning in from Team Helpful. And sa lahat ng mga hindi po nag-reflect dito na nasa Facebook viewer lang po, I hope so no na may shoutout niyo po yung name niyo para maisama ko kayo sa pa-attendance si Dr. Ria for her incoming grand raffle on December. Ayan. Malay nyo kayo yung mananalo ng house and lot. Joke lang. Yun, syempre. Si Ma'am Ria nanalo yan sa DOST ulit. Tama ba? DOST ba yun, ma'am? Yung second place Yeah. kayo? Oh, I won grabe. place for the creatives category, creative research, government funded. Ang kalaban ko puro mga government funded. Funded ng Now, DOST. Ang hirap kalabanin na. Hindi at ko least nakuha yung second grand place ka. prize. Pero Oo. yung second place, siyempre may ano yun, may money, ano din yun, may cash prize din yun, di ba? Yes, meron. And Ayun, also, no? plus, plus I won Pakapi the na yan. second. Also the Hindi rin. second in best video. Best video. Dalawa. Dalawang napanalunan niya. So, may pakape na si ma'am, may pa-burger pa yan. May pandesal pa yan. Siyempre, paano naman yung mga nag-like dyan, di ba? Nag-share. Siningil. Si, Oo nga. ayun. Sino yung Ma'am Ella, Okay. hanggang end of November lang muna ako sa premiere. Uwi ako ng Pinas December 12. Okay bro, pero wag na kayong mag-leave sa team kasi pagdating ng DTI training, doon ko lang kayo kukontakin sana. Pa-donut daw. Mahal yung Wow, donut eh. social donut Jayco. talaga. Maghanap tayo ng murang donut. Maghanap ako ng murang donut. Okay. So, okay, eto na ha. Pinoy Henyo, word number 1. It is the number of likes, number of shares, and number of comments divided by
the number of views. Go, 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 Sir Ronel. Gising ka pa ba? Parang hindi na Sagot po na. nagising si Ay, Sir mayroon ng Ronel. sagot. Teka Yun. lang. Panalo na si Ma'am Sino nauna? Wait. Pollens. Nauna si Pollens. Tama? Siya lang yung... Engagement. Yes. Yes. Nahuli si ano. Ay, siya ba nauna, guys? Tama Wala, ba? wala yata siyang kalaban eh. Ay, may nauna. Si Ayun. Esper, si Nathaniel. Paano mo siya, anong nickname niya? Siya ba Neil nauna? po. Neil. Neil. Opo. Hindi Niel. Hindi Niel, Hindi po. Neil. Si Neil ang nauna. Teka, wait. Sure kayo, Yeah, ma'am. si Neil nga. Okay, sige. Ma'am Ella, nandiyan pa si Sir Ronel. Oo. Sir, go. Sali ka na. Pinoy Henyo. Number 2, sana tama yung mga comment. Ito, number 2 is process where you ask the different personas. Tama ba? Wait. Teka lang, wait. Mali. Hindi yan. Wrong. Erase. Um, this is, you have to ask the weaknesses and the strengths of the person you are branding. You have to know the weaknesses and the strength of the person that you are branding. What is this strategy or process to know the strengths and weaknesses of the person you are branding? Para pa inuulit-ulit na sabi ko. Teka, tingnan natin kung may tama. Oh, naku, may nakita na akong tamang sagot. Wait, ini-scroll ko lang. Wait. Sana all. May nakita na ako. Ayun! Si Neil ulit. Kasi kanina surveying sinagot niya. Si Ma'am Kat is awareness. The answer is survey. Ayun. Ang galing na ako magbigay ng ng clue dun sa diniscuss nung um, guest natin. Okay. More clue. Isang clue lang, Danielle. Okay. So, ito. Number 3. It is the process of interviewing different personas. The process of interviewing different personas. Naku, process yan ah. Methodology yan. Papaisip A siya. methodology. It's a methodology for interviewing different personas. O dapat alam ni Daniel yung mga persona na yan kasi ginagawa nila yan sa Naku, entrance baka planning management. yan, Sir Ronel. Planning. Ano pa ba yung mga nasa under? Joke lang. It's a methodology. Is Actually, that it's a one method for word? data gathering. It's a one It's a method word. for data gathering. It's actually 3 words or an acronym. It's 3 words or an acronym. Naku, nasa methodology Zero nga lang yan. hindi Mio. KPI is wrong. Sige pa, go. When you interview your different personas, actually yung more, malapit-lapit na. Kasi Focus parang group 3 words discussion yung siya, sagot niya. pero Oh, wow, meron methods siyang na talaga yan. Methodology. Research na ba Nag-research to, na Ma'am po. Rhea? ay, Research na ba to? ayun, may nakita na ako. Nakita ko na yung tamang sagot. I think si Neil din. Yon. Ano, pinakyaw mo FGD, na. kasi pwede kasing acronym. Kasi kulang yung sagot ni Kat. Sabi ko 3 words. Focus group discussion. Yun pala talaga ang tama. Pero first time ko din po nadinig yung term na yan kanina kay Sir Mark. FGD kasi is used in in data gathering. So, di ba sinabi ni Mark yung mga iba-ibang personas, kini-interview Opo. nila, ikaw, paano mo maaalala yung tao, ganun. Number 4. Ito, number 4. Teka, ito na ako madali ba yung number 4.
Ay, naku, ang dali. It is, it is who you are. Try natin It is sumagot. who you are. Kailangan mahirap yung clue kasi madali yung Yung word. clue. Opo. Naglo-loading. Ayun. Sumakto ka din, team helpful supporter. Branding, yes, branding. Team helpful supporter, okay. Kitam, so, di ba, kahit mahirap yung number 5. Go, Ito, go, ito, ito, go. ito. Wait, ah. You are branded according to your blank. Blinded. You are branded according to your Branded. blank. Go, Ma'am Kat. Ayun. Nag-lecture talaga si Neil. Nagno-note siya. Behavior. Oo. Oh, Tama. di bali Ma'am Kat Behavior. magpapakape si Ma'am Ria. Sige, papakapit. Ay, may utang pa sa ating kape si Bon. Bon, baka nandyan ka, Bon, ah. Oo. Bon, sabay na Nandiyan tayo. po ba Sa'yo si yung Sir kape, Bon? sa akin yung donut. Kasi sabay kami ni Bon. Si Bon yung kape, ako yung donut. Teka, Huli ililista ko yung yung utang mga mo, active, pero ah. Nelo. Oo. Ma'am, may business Huli yan si utang ano, si Neil. May business siya. Mga pastries. mga ano? Pastries po. Face, Sino face, si? ano? Pastries. Yes po. Ah, talaga? Ano mga pastries? Ano po, may mga apple pie, egg pie, ganun po din, cookies. Tapos nagbe-bake din po siya ng cake. Wow, sarap i-vlog yun. Ah, talaga. So, ano pala niya, passion niya yung Opo. baking. Do Hospitality you bake like, management student po siya. pero hindi, sa National University rin? Sa Letran po. Ah, Bon, ay, Bon tuloy. Neil, nakakaluto ka ba ng special ban? I mean, yung sa mga hotel, yung ban? Roll. Batter and roll. Nasa vlog daw niya. Nasa Uy, panoorin nga natin. Nasaan sang vlog? Doon sa channel yung dalawa? O iba pa? Opo. Apple pie po yung nandun, tsaka yung birthday cake ko po nun. Wow, sana all. China oil. Um, China, Ay, China na hindi pa tuloy. raw siya marunong mag, ano, ng roll. Sana makagawa ka ng roll, tapos patikman natin sa mga viewers natin. Yun yung ititreat ko sa kanilang donut. Ay, may Roll. kakilala ako. Ano? Oo, galing siya sa Ng, ibang bansa. Magaling magluto ng ganyan. ng roll? Sige nga, tikman natin. Magpa-order tayo. Mag-post ka ng picture na anong gusto mong design. Tapos ano, siya ang bahala. Customize. Yeah, pwede niya i-customize, pwedeng ano. Sino yan? Ayan, thank you Sis Rain Rose. Oh, very supportive, Ma'am Ria. Diyos ko, ang dami mong active viewers up to this moment. Hindi ko naman mapadalang si Rain Rose ng donut. Ang layo Kasi nasa niya. US. Well, Pag pumunta na lang ako sa US, sis Rain Rose. Tsaka mo ako pakainin ako yung pinakain niya. pasalubong na lang sa akin. O pasalubong na lang na anything Filipino. Anything native. Okay. We have the last 5 minutes of our show. Though, sorry because of the short guesting of Mark because you know it's election time. He's very busy. Nakita niyo naman sinabi niya, di ba? Ang hinahawakan niya isang presidential ball, 3 senador at 3 party list. So, Wow. hindi naman biro yun, di ba? Kaya nadulas siya, mayaman na siya ngayon, di ba? Dapat No, nagpapaburger na hindi pa yon. siya mayaman kasi sabi niya mayaman na siya ngayon. Wrong term daw, Sige, sabi niya. Binawi niya.
Sis Ring, saan ka sa US? Oo. Yayamanin, oo. Eh, biruin mo naman maging gano'n ng kliyente mo. Siyempre, tuwang-tuwa naman tayo kay Mark kasi pinagbigyan niya tayo kahit 1 hour, di ba? Yes. Oo. Kasi mahalaga yung mga natutunan natin kanina eh. Si Mark, Sir Mark to magpa-prop. Sige, sabihin natin. For a while na nga. Pa-prop, ano natin, pa-prop natin. Si Strain Rose, before kasi 2008, I have a call center business. And all my accounts are in the US. So I follow the US time, the four time zones of US. Arizona. Arizona, I have a friend in Arizona. Mga apelido nila ay Abracosa. Oo. Two state dito. Arizona at pwede din sa Las Vegas. Okay. So, dalawa pala yung state. Oo. Noon, kabisado ko lahat yan nung mine-maintain ko pa yung call center ko. No? That runs for 3 years. Tapos, I have to close the call center because of when Obama becomes a president, the US economy goes down, so all my accounts were affected. Ayun. Chicken Joy. Chicken Joy coming kanino? Collins. Kay Mark ba yan? Tikman natin minsan yung pastries ni Neil. Chicken Joy. Paano yung Chicken Joy towel? Kasi mura lang yung towel eh, 5 pesos. Chicken Joy towel eh. Sana talaga matikman natin yung pastries. Ano yung mga picture ano mga flavor ng cake still ginagawa mo? Patikim. Meron po siyang Chocolate. Facebook page. Ano pangalan? Wait po, send ko yung link. Pakibaba nga. Oo. Tikman natin yung cake ni I-flex na yan, Neil. Oo nga, flex mo na yan. Tama. Water lang ako ulit. Namamalat ako. We have 1 minute left, actually, Ella. And we're waiting for the Facebook para makita natin yung mga cakes na ginagawa ni Neil. Sana nung sumunod, naka-brand na talaga. Naka-brand na ako eh. Di ba nag-rebrand ako? Ayan. The feminine jeans. Ayan. Kasi kailangan ko siyang i-access sa... Kailangan ko siya i-access sa aking YouTube. Hindi dito sa... Click ko lang. Victorious Food. Okay Pastries nga. Empanada, churros. What's this? Brownies. Small apple pie. Because it's red. No, because it's red. It's hard to read. Nahirap, I don't know, maybe because, hindi malinaw yung mata ko, no? But, it's hard for me to read the name of the breads. So, inaaninaw ko siya, like, for instance, cookies bite.
chocolate chips. And there's also food eh. Anong food to? Siomai ba to? And lumpia, Shanghai. Okay. Ayun, tama, dumplings and siomai. Yes po, may mga siomai, siomai rice, Shanghai dumplings. Banana loaf, empanada. Dami niyang naluluto ah. Opo. I cannot see the egg pie actually. Yes po, may mga Egg siomai. pie, ano yung heat pie? Or, I don't, sana, no? You know, when I'm looking at your products, I remember, sigurado kilala niyo to eh. Alam niyo yung dating Cherry Hills Bakery? Ayun, yung may mga cake nga siya. Masarap naman ito. Nice ah. And the heart shape, ano to, heart-shaped cookies. Heart-shaped circle, color red and yellow. Meat pie, and apple pie. Sige, minsan titikman natin yung iyong um, pastries. Ano, sariling gawa niyo po? Sariling gawa niyo ba raw yung siomai and ano? Yes po, sariling gawa po nila yung siomai and yung dumpling. Mukhang masarap, Ma'am Ay, Ria. cute ng mga ano, yung mga red, yung mga iba-ibang shape. Ano yung meat pie? Anong laman na meat? Is it giniling? Is it like empanada? It's meat pie. It's like empanada pie, right? Tama ba? Sana nung birthday ko, nakabili ako ng cake sa inyo. Okay, oo daw, yes. Nice ah. Alam niyo, pag kayong dalawa nagsama, para kayong focus sa inyong mga degree courses is working on books, no? Tapos ikaw working on food and books. Pagtayo kayo na isang coffee shop na may mga books. Yun po yung dream business namin. And we have that we have those coffee shops, right? Yes po. Yeah. Yeah. May napupuntahan ako coffee shops na may mga books, 'di ba? Tapos yung doon kasi yung mga books doon, mga hindi unique books, mga biniling books. At least ito, mga books mo, 'di ba? O tapos made of Opo. polite yung mga tiles mo. Made of polite yung mga tables, and etc. O, 'di ba? Social. That's very nice, ah. That's a very nice idea. Sige, push nyo yan. Push nyo yan. And we're looking forward to that mediocre writers coffee shop. Cafe. Mediocre writer cafe. All right. So, thank you so much. Masarap po mag-date pag ganun. Yeah, masarap mag-date pag ganun. Kaso lang ay mahirap pa patayuin yung customer kasi nag-enjoy na magbasa ng mga libro, wala ka na mapag-upuan sa inyong customer. Dahil kasi nagbasa na sila ng maraming libro. It's like a national bookstore, no? And then there's a coffee shop. Because during our time, we read books in the national bookstore. We sit on the floor and we read them. Inaalaw kasi yun nung araw. I don't know, Ella, kung inabot mo yun. Ano yun, Ma'am? Ngayon po, sinasaway na ng guard. Sa national bookstore, nagbabasa tayo ng books. Talaga, sinasaway na? Opo, may ibang branches po na gano'n, pero yung iba naman po, hinahayaan lang. Kami gano'n eh. Tapos upo na talaga kami doon, babasahin na namin yung libro para alam namin kung bibili namin o hindi. Ganun ang gawin yung coffee shop, okay? Sige. Push natin yan. Ang ganda ng idea nyo. And at a very young age, and you have that idea, basta walang third party,
Pinag-away agad eh, no? Magtatayo ka lang ng business, Ella, pinag-aaway ko na sila. Alright, so thank you so much. Thank you. We look forward to our own branding. We look forward to advertising ourselves because we are all YouTubers here, I think, no? And we look forward to that training with the Department of Trade and Industry. Lalakarin ko yan. Promise, I'll discuss it with them on, I think, November 28th. I'll be meeting them and discuss this. This is one of the discussion points, no? The YouTube training. Wow. YouTubers training, okay? So, thank you sa lahat ng ating mga viewers. Thank you for staying. Hope to see you again next. Neil, next week, see you Thank once you. Thank you, again. Anne. Thank you, Bye-bye po. Ella. Thank you. Thank Good And you. night, in the count everyone. of Bye-bye. three. One, One. two, three. Bye.